Agoy, ang hina ng internet ko. Thank you sa isang nandyan. The reason why, heart of mine, you can keep on trying, no one can bring you, heart of mine, you can keep on trying, no one can bring you now. And it'll always love me. Nanimaw na kung kaon. The reason why, heart of mine, you can keep on running. Stop reminiscing. Salamat po sa para ma-play ko na. Sino ba yan? Ayaw na magpakilala. Oh, nahiya na ako tuloy. Ba't ayaw pakilala? O baka mahina yung ano ko. Yung internet ko. You can keep on crying. No one can bring you down. One night, you can keep on fighting. No one can bring you down. Now you always scared of me. Na, na, na. Ay, kitang-kita naman si Basilin. Ay, Basilin, oras ka dyan. Makapiright tayo dyan, Basilin. When you see nothing at all, you will always know that I can see. Hi siya. Hi, Alinak Lanutan. Alinak Lanutan. Salamat. Ninja ka ata eh, kaya hindi kita maano. Ninja yan si Alinak. Kaya ano na lang, ang ibibigay ko dyan, pa-shout out na lang daw kay Alinak. Salamat Alinak! Sa 4, ikaw lang nagpakilala. Tapos di ka pa nagpakilala ng totoo. Bigyan sana.
Ikot ba? Ikot, ikot, ikot na naman. Naman ako niikot. Di na naman ako lulubayan yan, ikot. Ay, Mamshi Aluna! Mamshi! Diyos ko, ang internet ko, Mamshi. Pinakasalan na talaga ako ng internet ko, Mamshi. Lucis, di kita na. Kaibigan ako ni Kuya Dino. Parang puntahan na kita, Mamshi. Doon ako sa group. Wait, saglit nga. Punta mo na ako sa, ilabas ko lang tong Ninja Hoot ko, si Ninja Hoot. Isang oras ka sa akin, Sisi, ha? Kasi ikaw ang unang nagpakilala. Baka, ano ka na? Baka muni ka na, hindi madagdag na din yun, mga harang. Mamshi Aluna. Love. Parang ikaw yung napuntahan ko na ay. Padikit naman sis. Sige. Tatlo ang ibibigay ko sa iyo. Pero yung tatlo, ang dalawa, nakatambay sa dalawa pa. Sa isa, ibang tao. Yung isa at saka si original ang ipasa. Original. Ayan. Baka ikaw makagraduate, ako na-graduate 5. Ano? 5 lang pala ang kulang sa iyo. Ay, saglit lang. Anuhin na natin. Idikit ko na yung, ilabas ko muna yung dalawa sa ano. Hindi ko kasi mailabas doon, Sisi. Alam naman yung mga responsibilidad natin. Basta, kahit ano na, ay ibigay ko sa iyo lahat yung yung tatlo. Ayun na si Ivy Puja, hello, good evening. Ivy Puja, maybe you can share your love to Mamshi Aluna Vlogs. She need your help to reach 500. So maybe you can share your love to her. Ayun, sis, napunta na si Zelda Costa sa'yo. Ito naman si ipunta ko doon, ha? Walang problema, Sisi. Basta tayong lahat. Bago lang ako doon sa group ni Kuya. Nailagay niya doon. Wala, nangamoy ang kanin ko. Saglit. Balikan ko kayo. Wait. My rice is burning. I forgot I cook rice then my god. I smell burn. Good evening, dear. How are you? I'm fine, thank you. I'm Ivy Puja. Thank you. Salamat sa Hello Han, Jacob Line. Okay, dear. Salamat. Maraming salamat po. Char! She can speak Tagalog. Alright. You. Oh my God. It's burning. I can smell. Ipunta ko nga kay muna to. Sis Mamshi, Sis Mamshi. Mamshi. Ay, ang hina na mag-type nito. Aluna. Mamshi Aluna. Napagod na ang rice. Napagod yun, sis. Oy, Ginoo ko. You are still funny. Ivy Puja, my God. I forgot. I cook rice. Then, I'm here in Whitey World. Ay, nag-vlog. Napagod, my God. I can smell my rice, really. I need to open the door.
Ayun, si Ma'am Shi. Naka-play na kay isa. So strong! Masarap makipagkaibigan sa iyo. Kaya I'm very lucky to have boyfriend, Ivy Puja. Ay nako, my internet. I'm very sorry if my internet sometimes become crazy because this loading. I already married this loading. Yung sa ano ko, si Adelino da Costa. Hindi ko na i-comment, idiretso ko na lang siya ha. Tapos yung dalawa mamaya pa to sis, uy. Kasi naka-play, hindi ko ba mailabas doon sa ano, sa iba. Reason why heart of mine. Ayun sis, dalawa na napasok. And you can keep on crying. No one can break you now. Host, busy lang ako. Support lang po sa GC. Yeah, your internet loading connection not so good. Yes, it's very bad. I don't know what happened. I really don't know. Even yesterday. Salamat, Ma'am Shi. Fighting. My heart of mine. When you can keep on trying, no one can bring you down. Ivy, it's been a long time. I did not visit your house. I'm gonna go to your house now. You always had of me, reason why. Jacob, how are you, Jacob, my friend? Puja, Ivy Puja, honey, Kaudimana, honey, what is this? Is this music? Is this a song? Honey, Kaudimana. You are very good you are very good of guitar. I'm listening now, Ivy. It's a Haniko Dimana. I don't know if I'm reading correct. Ivy Puja. Ter senyum kumelia nyata ko. Kupandang lagi wajah ayun nan rupawan. Simakin ko terbawa kinangan masayang lalo. Ko terpiso na milihat paras kanti. Kalorki. I don't know, honey, how have you been there? I'm reading. I try to read Indonesian language. Jacob, it's Ivy Puja, our friend. He's a singer, and his video na. You see, si Tila, si Kian Lama, I cannot read. Okay. Ako rindo kamu. At gusto tumawa. Yeah, you're laughing at me. Tumawa. You tawa-tawa me. You're laughing at me. Tumawa is laughing. Ko pandang lagi wajah ayu nan rupawan. Simakin ko terbawa kinangan masayang lalo. Wow, masayang lalo is you are very happy.
Quarter piso na milihat para sa tet. Oo, di maka kini. Nay, naku po dya. Rose Zero na salamat. Simply Inday. Huskoy turlak na. Turlak. Thank you, Simply Inday. Honey, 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 honey. Oh, honey, honey. Tinatry kong basahin yung language ni Ivy Ati Simply Inday. But he's laughing at me because maybe it's very funny. Honey, datang lapan. But my friend in Singapore, she said, "Kakadudo," she said, when we are in the queue, in the long queue. When we are in the long queue. BG said, Huskoy, salamat! Thank you! Salamat, Ate Inday! My favorite song is side A band, like you made me stronger. That one, I like that. You made me stronger by breaking my heart. You ended my life and never better once. Dito pa ako, host. Beji lang, Ate Inday. Simple Inday. May bago tayo nakasisi si Mamshi Alona Vlog. Ano besides? You made me stronger, baby, by saying goodbye. Oh, is it? Is it? Sana mapasok ko na tong dalawa para apat na ang pumasok sa UCC. Asan pala ang isa dito? Dinilit ko pala. Diyos ko, Lord. Salamat, Shia Luna Vlog. Stronger, baby, by saying goodbye. Gusto mong kumanta habang tumatawa? You ask me if I want to sing while I'm laughing? Gusto mong kumanta habang tumatawa? Ay, nako. No. You naughty Ivy. I want to... Tagalog naman lagi ni siya, Huskoy. No, he's using translator, ate. Joker is Ivy, oy. Tagalog naman lagi ni. Simply Inday asking me, you are already talking Tagalog now. Nasa dagat ni dili ko makaapil kay data ko pagulin na lang. Napagod akong kanon, giatat. Nanimaho. Nagsulod ron ni Bananot ba? Matingato. Jacob Line, I'm only busy right now. I get back to you later, promise. Trabaho din, nasa trabaho pa na po siya dahil mo na nga, talagsa na siyang tingog, busy-busy ra na kay kuan, nagkuan na siya dahil, nagtrabaho na. Okay. Ano ang ni Kevin? Ano
Ano, unsa may iyang ko, ano, pa man siguro ni sulod, makita na to nako ron. Gay na rakahos koy bago pa manggudti pag send nako sa imo og link mo toy pag open din ako. Hello Sis Lynn, Vinitis. Sis Lynn, Sis Lynn, kanang dikitin niya si Ma'am Shi para makagraduate siya 500 sis. 5 ray kulang, nadikit na duha na ako, duha, so kailangan ng tulo lang. Kumusta? Shout out sa lahat. Ayan si Sis Vinitis. Page, Sis Vinitis. Lynn. Kumusta? Shout out daw. Shout out kay Sis Lynn at saka kay Ma'am Shi. Hindi natakot sinunog ang dulo ng buhok. Kayo nyo bang? Hoy, Ginoo ko. Pag maumpisan na yan, masunog. Dire-diretso na yan, masunog lahat. Nga nang gisunog man, alak ka. Ay, salon. No, kaluoy sa buhok. Hoy, simbak ko. No way. Kahapon narinig kong kumakanta ka ng kanta ng Magdalena. No, I did not do live stream yesterday. Ha. Ma'am Shi, bigyan kita ng 3. Wait ha. Wait daw, Ma'am Shi. Sabi ni Lynn Vinitis. Para makagraduate ka na. Oo nga. Bigyan mo nga sis. Bigyan mo na si ano sis. You made me slowly, kinaya. No worries. It's Jacob Line. Jacob, I miss all the time your live streaming. I don't know what's the time of your live streaming really because every time I go to your house, I try my best to join. It's already finished. Take me how to love. Sure. What's for dinner tonight? No, I don't want to cook because yesterday I cooked a lot and we did not finish and I don't want to waste that food from yesterday. So tonight that one can eat. We can eat that tonight. It's pork. I'm sorry, but it's pork. I don't know if you guys eat pork, but I like pork, really. In the Philippines, we have lechon. It's very yummy. Lechon. The skin is very crispy, crunchy, oily. That is nice. It's very nice. Hello, Sis Lynn Vinitis. Busy lang ako ngayon. Tapos balikan kita mamaya. Pag uwi, leave lang. Message my play ako na video mo. 5 mamaya. Ayan. Bigyan play. You made me stronger by breaking my heart. You ended my life. You let it be one side. You took me everything from falling in love to letting go of our love. And you made me stronger, baby, I say goodbye. Loading, my God. Kinasal na si Luding ikot-ikot Ayan na si Kevin Adamas Vlog. Hi po! Welcome Kevin! Shout out kay Kevin Adamas Vlog. Puntahan ko na si Kevin para makabayad na ako. Grabe si Sislin ba? May salon pala sa kanila na sinusunog ang buhok ni. Tamsak Dan po. Salamat. Shout out po sa host. Thank you. Shout out Kevin Adamas Vlogs. Namuni na siguro to si Kevin. Sana namuni na to para madagdagan na lang yung ano niya, kita niya. Adamas
Vlogs. Here na po ako. Yan, naka 1K na pala. 1K. Banat-banatan pa ito. Dali-dali na lang nito ba? Dali na kayo ni. Dito muna ako sa maliit-liit. Medyo maliit-liit. 1K subscriber. Ayan. Idikit ko na sisi ko, si Lynn to. Salamat, Lynn Vinitis. Lynn Ratunel. Ratunel. Maraming Ratunel sa amin, day. Hoy, sis Lynn, maraming Ratunel sa amin sa Bukidnon. Shout out po sa lahat. Ayan, si Kevin, sis Lynn. Dikitan mo na yan, sis. Babalikan ka niyan. Si Lynn Ratunel is Lynn Vinitis. At saka si Rose Hirona, siya si Simply Inday. May ninja din yan. Dikitan niya, unahan niya or ilista niyo muna. Tapos andyan si Jacob Lloyd at saka si Ivy Puja. Naka-busy lang sila. They're still in the work. Agoy ng English na kuning kamamo. Wag mo na balikan to. Wag mo nang balikan si Lynn Vinitis, hindi na balikan. Pag sure day oy. So Kuya Dino pala tong si Kevin. So si Kuya, Kevin pag yun oy. Ay, naglibog ka. Di pa pala tayo dikit. Ang pinapasalamatan niyang mga subscriber niya, sila Kuya Dino, sila Clarissa Isabel. Okay. Opo, at Ma'am Shi Alona Vlog. Bakit? Anong sabi ni Ma'am Shi Alona? Hello Kevin, Adamas Vlog. Busy lang ako, support lang. Mag-LS ka mamaya. Sinong kasunod ko? Kasi 2 oras lang ako. Pag nag-LS kasi ako, 2. Very supportive friend, my very supportive Han, my very supportive brother. It's Jacob. Simply Inday, magdikitan. Rose Girona, it's Simply Inday. Puntahan kita mamaya, naka-ring ka na sa akin. Sabi ni Ma'am Shi Alona. Host, di pa pala tayo dikit eh. Dili pa ay kuya, hindi pa pala. Puntahan mo na kita Maya na ako na lang mauna, makikita mo naman yan. Bukas ako guys, 6 a.m. to 8 a.m. lang po, Pinas time. 6 to 8? 6 to 8. Diyos ko, kuya. Tulog pa ako niyan. Alas 12 pa lang yan dito. 6 to 8. Ang 8 naman AM kasi yan eh. Dito, ang 6 kasi, half day kasi, ang pagitan ng Pilipinas at dito. Sus ko, tulog laway pa ako niyan. 6 a.m. is 12 midnight here. Kevin. Shout out po sa lahat, sabi ni Lynn Vinitis. Ayun na, dumikit na Kevin. Andun na, Kevin. Mamaya na yung 3, Kevin. Idagdag ko na lang yung 3 mamaya. Shout out Lynn Vinitis, Kevin Adamas Vlog, Ma'am Shi Alona Vlog, Simply Inday, Jacob Lloyd, Len, ano ba yung isa? Sino ba yung si Ivy Puja? Nawala na ata. Sabado at Linggo kasi wala akong pinupuntahan yan, pero Monday to Friday, bihira lang ako maka-live stream ng ganitong oras kasi yung anak ko, nilalakad-lakad ko, minsan punta ka ng school, ayun, pinaglalaro-laro ko siya kasi pwede naman siyang laro sa mga school dito. So, bihira lang. Minsan, umaga dito, mga na dyan, afternoon. Pag dito, minsan nag-ALS ako everyday, mga 4 p.m. to 5 p.m. sa Pilipinas. Kaya kahit ikot ako ng ikot, lumalaban to si Inday. Nilalaban-labanan ko yan. Huskoy! Unsa man Simple Inday na ako'y biskwit natin. Apili kog biskwit at Inday, padalas Bukidnon. Isa ka putos nga biskwit gikan sa Dubai.
Ay, gikan sa Dubai ba ng United Arab Emirates? UAE? Katawa man si Lynn? Nga natawa ka sis? Ba't natawa ka sis? Kagatin ko yung ano mo dyan. Tawa-tawa ka dyan ha? Bakit? I-play ko na naman to si Lindy. Makulit itong si Sisi ko, si Sisi. Si Sisi. Ni, ano ba? Ganun na lang. Kung sino yung libre, ganun sis ba? Yun na lang. Ganun na lang, oy. Okay lang naman yun. Kasi sa akin, okay lang din yun. Kasi like, katulad nito, o yung nandito ka, so i-play kita. Kung sino yung nandito, ganun lang ba? Kasi pag may oras-oras talaga sis, maano talaga ka, ma-stuck ka doon. Eh, di naman natin alam. Minsan, may kailangan tayong puntahan, di ba? O hindi natin ma-play. So, ano na mangyayari doon? Baka ano na. Masaya lang sis, sumahod na ka. Ay! Sumahod na siya. Sumahod na, kaso lumipad na sa Pilipinas. Grabe naman yan, ipatulog mo naman dyan. Ipatulog mo naman ng isang gabi. Grabe, nalipad agad. Shout out Kevin Adamas Vlog. Kevin, uy sis Lynn, napuntahan mo nga yan si Kevin. Puntahan mo yan si Kevin sis. Mamaya na ako Kevin yung tatlo. Yung si original nandun na. Nandito pa si tatlo. Nakaano pa si tatlo sa ano natin, sa bahay natin. Di ko man lang mahawakan sis ha. Uy, mag-iwan ka naman ng sayo sis. Ganyan din ako noon, nung nag-DH ako dito. Ano, lipad agad. Kasi, ano, pag ang amo ko ang naghuhulog, siya ang nagbabayad ng ano, panghulog. Hindi na niya kinakalta sa amin. Siya ang nagbabayad. Kaya, inaano namin, pag sinabi niya, oh, may sahod na kayo, nandito ako sa opisina, anong gusto niyo? Ihulog ko na agad. Sabi na, oh, ihulog mo na. Ano, tirhan mo lang kami ng $50. Ganun lang. Ang gagawin namin, siya na maghuhulog. Kasi kung kami ang babayad. Hello po, Len. Hello po, Len Benitez. Sabi ni Kevin Adamas Vlog. Ay, Kevin, baka namuni ka na. Hindi ko pa ba muni? Kevin Adamas Vlog, hello, dikit na tayo. Love you. Love you. May love you pa. Oh, I love you too daw. Kevin, asan ang I love you too? Ganyan din ako noon. Kaya yung amo namin, kahit bruha yun, yung madakdak na magdakdak ng araw-araw. Pag siya ang naghuhulog, sabi niya, ako na maghulog. Kawawa naman kayo. Wala na kayong pang shampoo. Ninanakaw niyo na ang shampoo ko. Sabi niya. Oo, sis, resibo na lang dito. Love you 3. Love you 3 daw, sabi ni Kevin. Ay, may di pala 2, 3 pala. Kalorky. Gusto ko sanang humisbak agad itong tatlo. Kaso lang ano, humihina ang internet ko na umikot-ikot. Kevin Adamas Vlog, you too mo, pasok ka sa bahay ko. Nagpadool na ang anakins ko. Nandito na si Chunakins. Baon naman ka ulo, be. Baon na ulo, nak ko. What's happened? Yeah. Natawa si Kevin. Natawa si Kevin sa love you for mo. Wala ka nang pangsagot niyan. Tinodo na ni Kevin, Lynn. Kevin Adam, patikim ng banana mo. Kung matigas yan, di nalalagas. Ayun na naman ang banana ni Sislin. DJ Uskoy, salamat Sislin Inday.
Simply Inday, nasa UAA yan. Si Simply Inday. Na-busy lang yan kasi nagre-repack ng mga asukal. Babalot ng mga ipapadala niya sa Pilipinas. Buti pa kayo kasi dito sa amin walang padala. Kung meron lang sana ay sus ko kahit kasi mura lang ang mga chocolate dito. Mura ang mga chocolate pero walang mapagdalhan, walang padala dito. Tawa ni Sisi ko, hahaha, yan, namimiss mo sa'yo. Ay, Diyos ko. Namiss ko tuloy yung, saging ng unggoy. At saka yung hindi bali. Ano ba yun? Saging ano ba yun? Yung hindi bali, sabi mo, sana yung saging eh hindi bali. Ano ba yun? Nakalimutan ko. Ay, nako. Gipanuhot pa naman ako kanina. Utot ako ng utot kanina. Tapos naglakad-lakad ako. Nagbangon higa ako. Busaglit. Tapos yun na. Hindi na. Natigil naman na. Kailangan talaga natin mag-exercise paminsan-minsan. Hindi lang yung palakihin lang siya ng palakihin. Kasi pangit din ko lang. Masama pala sa ano siya. Kevin, saging mo ba hindi baliko? Patikim naman, oy! Wala ka kayo dyan, tigang pa naman yan. Banana and pajama. Banana. Oy, si Gwen. Asan si Melanie? At saka si Ging. Pag nandito yun kayong tatlo, ay naku, iwan ko na lang sa inyo. Okay na yung asawa ni Ging. Parang okay na kasi nandun ako sa bahay niya kanina. Makain naman na sila ng ano ba yun? Yung chicken. Wala pa kaming sahod. Di pa ako binibigyan ni asawa. Ilang araw pa ako maghihintay nito. Ganon din ang sahod ko sa kanya. Tawakan minsan, diretsyo na sa ATM nila doon. Ayan, awan ko, baka busy pa sila. Sana okay na asawa niya. Parang okay na, nakalabas na yun, di ba? Still here! Hi, Jacob! Sisley, napuntahan mo na ba yan si Jacob? Mabait siya, sis. Mabait. Sobrang bait. Jacob is very, very, very supportive to me. He's always there for me. I don't know how to pay you back, Jacob. Really. I hope you're already monetized this month. How I wish. Or maybe magpatikim ng saging niya. Naka-BG lang yon. Ano ka ba? Ayan na si Kevin. Show your love to Jacob Aloin. He's very supportive, I will tell you. He's very supportive person. Jacob Aloin, hello dear. It's Lynn Vinitis. Jacob, you have new love here. Lynn Vinitis. And Kevin Adamas Vlogs. Kevin, puntahan mo na siya. Alam niyo, it's because of what I improve my English because of YouTube. Lynn Vinitis, masarap kaya banana ko. Ayun, masarap daw. Ano ang niyan? Ano ang kulay ng niya? Ng salsa niya. Ano yun ang... ano ba yan? Nakalimutan ko dyan. Hello, Lynn! Heart from Jacob Line. Sis Lynn, share your 3 ninja to Jacob. Ayun, syempre. Anong syempre ka dyan? I'm at work, but here, yeah, I know this time you're at work. Ano kulay niyan banana mo, Kevin? Tuwid ba yan? Oy, Kevin, ituwid mo yan. Ituwid mo. Tuwid na daan. Ni Pinoy. Ano ba yan? Nag-glitch.
Di naman ako. Bakit siya nag-left? Ano ko? Tuyok host! Ay, naku, loading. Umalis ka sa buhay ko, please lang. Loading. Uy, kawawa yung kasal ni Sarah Geronimo, no? Grabe naman yung nanay niya. Baluktot banana ko at Lynn Vinites para maiba. Baluktot daw, shout out. Word na vlog, shout out. Si Word na, it's a new here. Agoy, babe, puntahan ko na si Word na. Word na. Anong word naman eh? Ay, word naman. Ay, vlog. Bakit na word na? Sisi ko, alam mo na yung saging na namumula sa violet. Abnormal, honestly, Noy. Huy, word na vlog. Sigurado ka? Or baka naman ano to? Saan ba dito? O baka naman ninja mo lang or pangalawang bahay mo na to, word na. Bakit 6688 lang yung ano mo? The Elegance Food. Over na si word na. Ay, hindi ako maniwala nito na 88 lang. Parang pangalawa ng bahay niya ata to. Siyempre, native na banana lang tayo. Ako gusto ko saba. Banana na saba. I like banana saba. Yung hindi naman siya malambot, hindi naman siya matigas. Yung ordinary lang. Sisi ko, BG mo na ako ha. Ayun na. Tinawag ni madam na yan. Word na. Andito ako sa bahay mo. Luto mo na ng Indomie. Anong Indomie? Indomie, sis. Sislin, puntahan mo nga si Word na. Sislin. Sis naman, sis, please. Si. Wala ka lang sa mga bulinaw, uy. Elegance food yun siya, promise. Kasto ka na ako ni. Ayun na ang bakas doon, Word na. Hala, nakamata ko. Nakamata si Inday Pidang. Nga naman, Inday Pidang natog, kate. BG mo na ako, host, ha? Thank you sa lahat na nag-BG. Ano ba ito? Sorry, now lang mata. Nakatulog din sa Tinday. Hey, shoutout Tinday Pidang channel. Namuni na yan. Huwag niyo skip. Dikitan niyo na lang ako, guys. Padikit daw si Kevin Adamas. Diyos ko. Nakatulog din sa Tinday Pidang. Kaluoy. Nagtrabaho ka karon? Yayo, ganda, home and family. Shoutout sa lahat! Naka-BJ yan lahat! At hindi, naka-BJ yan lahat. Wala, grabe naman to si ko. Ano, 10 hours ang iyahang kuha na Tinday. Live streaming niya, pero ang iya bitang views kay 25 bro sa 10 hours. Pag sure, uy. Sumani. Ay, loading ate. Alam mo na, pinakasalan ko na yan. Ipakasalan na ako na si loading. Wala, grabe naman ni siya, Ate Inday. Ate Inday, tanawa, iya bitang live stream kay 10 hours, pero ang iya bitang views kay 25 ratanan. After 59 minutes ago. 59 minutes ago, 25 views ra. Tapos 10 hours siya nag-LS. Ano yun? Ilang tao lang ang nandun? Isa?
Grabe naman yung 10 hours. Bishi kong plus. Kaluka. Nipilit pa ko? Kaya tinday sa imo habitang kuan, sa imo habitang kung mag-i-play bitaw nang kuang imuhang kanang unsa na ang imuhang LS, mas nindot sa LS i-play tinday kay kuan ang imo bitang ads kay tuloy-tuloy automatic inigdayon na kung sulod duha dayon mag-play na din imong LS mga pila ra ka minuto mo play na pud ang kuan mo play na pud ang sana mo ang ads sa mga tong mga kuan tunga siguro gibutang nimo na ikaw nagbutang ana no kay di ba og 10 minutes up ikaw ang mag-organize na ibutang sa imong LST para ang LS sa nimo permente akong ikuan para dito permente ang ads. Nanimaho gid akong kanon napagod. Nanimaho ang kanon kay napagod. Kaparikoy, hi pa, shout out Kaparikoy. Ayan si Parikoy, oh, shout out na Parikoy. Ay, Parikoy, murag Bisaya, mas Parikoy. Kaya nga naman tinawagan sa mua, Parikoy. Parikoy. Kaparikoy. Kapari. Shout out Parikoy. Ayan, naka-BG lang yan sila. Ano, Parikoy, lagi ka na ako makita. Hindi lagi na makita sa Parikoy. Bisaya jud oh, wala lagi balod jud ko na ba kay Bisaya gud ni. Sa mo kay naay mga kanang palahubog bitaw, mga palahubog ba? Na mga palahubog sa mo magtambay ang ilang tawagan na nana, Parikoy oh. Mo na siya, mo na mahibalan jud ang Bisaya. Oy, pag sure da 55 daw kuno ihang subscriber, pag sure dodong. Nganong naamang kaaning ang galing naman talaga nila para silang mga baka ano ka dito ha? Parikoy. Di kita na kita ho. Salamat. Ako naman. Ibigay ko sa iyo mamaya itong 3 ko pero ano pa kasi nakasalang pa sa iba. Hoy Parikoy, kanang anuhan na lang, ano mo na lang. Mas maganda siguro kung i-ano mo na lang tong habang maaga. I-private mo na lang tong SB19 ang gagaling. Kasi baka maano ka nito, mas CPR. Habang maaga ba dudong mintras hayag pa, mintras sayo pa, tambok nakahuskoy. Pag sure di atinday ko kalain. Di mo ko tambok. Atinday ay. Nanambok daw ko. Ambot ganong nanambok ko? Ambot ganong nanambok ko tinday nga. Di man kay kumukaon. Magsige naman kong inom tubig. Tapos, ginagmay nga mga kaon. Ano po, host? Si ano ba? Itong mo, SB19. Baka ma-CPR ka nito. Mintras, mintras sayo pa. Dumikit ba ako? Nag-loading ba ako? Ang sa'yo mong gingon ako. Uy, Parikoy. Uy, na Ate Inday, nag-loading ko, Ate Inday. Nagtutuyo ko. Adjut sa, ako sa ikuan kung nagtutuyo ko.
Ako ingon sa imo ba katong imuhang palabas diri nga is SB19 i-private na ni siya mintra sayo pa kay kung dako na ning imuhang balay kung dako na nimong balay basta na si PR ka sayang imong oras mao man ni tan-awon sa mga tao o ini mosulod sila mangisda kay mao may gamay nga oras pero sayang kuan masayang imong oras ani ilisi na lang ni kanang imuhang mga video-video di nga mga basta-basta lang at least imuha nambok do kulay na katinday oy naglain ba niya akong kuto-kuto ti ay ambot ni gahapon pa ni kanang murag bloated kaayo kaya sakit akong kuan likod. Wag mo ayaw i-delete kay sayang imong views. Ayaw i-delete, i-private na lang. I-private lang, ma-private man na. Para narag gyapon imuhang kuan. Pilit ka. Pilit ko. Pilit lang gyapon ko tinday. Kamaot to oy. Oo, pwede pa ayaw i-delete, i-private lang para dili na ma-private ikaw ra makitaan na. I-private lang kay sayang imuhang kuan, imong watch hour. Tusok na, paano? Kay sabi, kay sa atong tanaw nun niya, mahuman tadan. Mahuman tadan ni Bakoy. Wa man ko kasuway anang kuan, wa man ko kasuway anang CPR. Kay di man ko hilig manguan gud anang mga video nga sa lain nga video. Wala feel body. Akong gi-delete ditso sus namday pwede mo daw i-private. Sa ulahin na na-delete na sayang kay to kong views di abot na utog tag 100. Di ko ka mao mag-private host. Unya ay itanaw na to unya kung saon. Atong i-search unya para kay kung karon man gud nako tan-awon mo magtuyok ko diri magloading ko. Ato tan-awon unya ayaw lagi kuan anang mga kuan oy sundog anang uban nga naay gipang kapi-kapi nga kuan kay nana sila gipang buhat ana nagbayad man ang uban good. Mas dali ka ma-monetize kung wala kay mga sinundog nga mga kuan, mga video. Sagdi lang na mga video nga basta ra. Basta kay imuha ka galingon. Ay unya na nasundog-sundog kung kanang kuan na kanang maano na ka makasulod na jud ka. Hi, pabalik. O balikan lagi ka ana naka-busy ra na sila parikoy kay mga busy na sila mga kagwang. mga ko nga busy na parikoy pero nara na sila diha. To na ako ha ni napulahan ba? Napulahan day parikoy. Balikan ka ana nila unya parikoy. Dungagan na to na mo gamay pa kayo mo ha balay. Ati Inday Pidang tagay ra guna si parikoy Ati Inday Pidang gamay pa kaya 55 pa. Ikaw ba to? 55 ba yun? Bisaya na parikoy o si Inday Pidang napod sa Simple Inday diha Bisaya pud na mga ati-ati na nimo adtuin na sila. What na? Give me mama. Ikaw na lang mo una or ilista na nimo mga pangalan tapos kung mahuman na ta diri ay nimo balikan. Ingana imong buhaton. Manglista ka ba? Manglista. Lista madukag LS, mga live. Ilista nimo ang mga tao dito tapos kung mahuman na tong live stream, ayhan nimo sila balikan para bago ka matulog, imo silang pangdikitan tapos inigmata nimo na ana madungagan na imong balay. Bago pa kasi ako host, kaya nga ano na tayo, kasi ganyan din ako, inana pud ko. Ingana pud tong bag-o ko, zero jud ko idea, wala ko idea, sulod-sulod lang ko. Pero wala ko mga inana nga mga kapi-kapi. Careful po ka sa mga sounds, may mong ibidyohan nga na sounds. Oh, you want this one? No. This one? No. Why?
Sally. Baby. Kibs Adamas, ayan ang ninja ni Kibs. Ni Kevin. Ang ninja ni Kevin yan. Hi, VTV1, hello. VTV1, connect. Hi. Shout out to VTV1. I think VTV1 is already monetized. And I think he's the second. Bigno ko akong anak. Salamat sa sa VTV. Connect. I'm loading. Hazel Da Costa, hi! Hi! Hello, VTV1. I'm sorry if I'm always loading because that's my problem all the time. Every time I do live stream, that's my problem. And I already get married to that loading. He don't want to go. He don't want to leave me alone. He want to stay with me all the time. Dalawa pinatambay ko sa iyo, host, para masaya. Diyos ko, Kevin. Paano ko yan, paano ko yan bayaran? Dalawa, so ibigay ko talaga to lahat sa iyo. Mamaya na, basta, ano ko lang doon. Harang host ko. Korea, Ginoo, Maria Joseph, Magdilang Anghel Kasana, Simply Inday. Can you remember me? Remember me. Remember you, I forgot. I forgot. No problem, host. Can you remember me? I think this is your first time to visit my live stream. VTV1. This is my first time I saw your profile. I saw this thing here. No problems, host. Sige Kevin, ano na lang, ano ba yon? Babawi na lang ako sa LS mo, sa live streaming mo. Hoy, VTV1! Show me watch the video. Wait, I'm gonna get my phone. It's there with my son. Lina, can I borrow your phone? Wait, I'm gonna wait my partner. I'm gonna steal his video. I think I know you, but but you are not all the time in my live stream. That's why. Panoorin mo lang sila para walang utang. Kasi yung iba, Ate Inday, ito sila, katulad ni Parikoy. 55 pa lang yung taon niya. Si Kevin, konti lang din. Si Mamshi, konti lang din. Magpa 500 pa lang siya. Kaya kailangan nila ng isda, Ate Inday. Hoy guys, si Inday Pigang, namunin na yan bago pa lang. So, kailangan natin na itamsakan, idagdagan, hangsakan na ito na iyang balayog ka ng mga ads. I'm back, Lynn Vinitis. Wala na si Madam Sis. Hello to you. From Kevin Adamas, vlog, VTV1. Hello daw. Kibs Adamas, hello. Sabi ni VTV1. Shout out VTV1. Welcome and thank you. And later, I'm gonna see you. I'm gonna hired somebody to look after you. To know you very well. Asia Smart Home, hello, hi. Hi, Asia Smart Home. Asia Smart Home. These people ba? I think I know you. Natawa to si Lynn. Please connect me. I will come over you. Di kaya kayo tauhan ni Lulukoy? I'm gonna hide this one, Asia Smart Home, because our beloved Tatay here, he asked me to hide this. Please connect me. Ay. BTV1, hello, babe, love you. Sino to? Sino to, Sislin? Kilala mo to, no? So, si Sislin ata to. Through me, watch the video and share it. Okay. Simple Inday, banha, huskoy, abot dire, sharjay mo.
Kadungga na ni Shrek ninyo diha, ten. Inyo ni king ninyo diha. Wa na naman ang asawa. Ako nang halukan na yung king diha na. Sigag na yung mata. Isha Smart Home, hello. It's Lynn Vinities. Sino ba yan? You connect yourself, Lynn Vinities. Hala, connect da imong self. Connect yourself. You connect yourself, Lynn Vinities. I think it's a big company or like a big person, this one. Asia Smart Home, VTV1. Because this is their first time in my live stream. It's your first time, never die. Umitim na ako dito, wala na kasing ilaw. Wait a minute. I'm gonna go to this VTV1. Hoy, Ate Inday, apili kong chocolate di Ate Inday. Chocolate. Nagawan kasi ako nilino ng telepono. VTV1. Asia Smart Home, I think it's a store, it's a company also. Or because it's Asia, the name is Asia Smart. Maybe it's gadgets. Makautang ko ani. Makautang ko diri yung smartphone. Life of Bad Panda TV. Hello host. Hello Life of Bad. Bakit Life of Bad Panda TV? Shout out. Ayan na, bago na naman tayo Life of Bad. Ay, nakang hirap. It's like tongue twister. Sana makapunta ka din sa Iles ko sa Sabado. Sige, sure. Punta ako anong oras sa Pilipinas. Wag lang sanang madaling araw kasi hindi ako gising. I'm fine host, Life of Bad Panda TV. Anong oras yun, Life of Bad? Kasi half day ang pagitan namin sa Pilipinas. Okay ra na isda at oras naman habulin nila, oras naman. Oo nga din. 4 p.m. or 6 p.m. 4 p.m. or 6 p.m. Pupunta ako pero ibibidyo ko yan kasi alas 9, alas 10, busy ako sa pagnudnud niya ng mga inidoro dito. Pero ibibidyo ko yan, walang problema. Sabado no? Sabado ba yun sabi niya? Sabado, okay. Maglista nga ako nakalimutan ko na. Pero promise lang tayo nito. Hindi, sila, ano ba yun? Yung una kanina si Asia.
Asia Smart. Si, ano, VTV1. Si Life of Bad Panda TV. Ano yung sabi niya, Tinday? Host, napindot ko na yung bell para updated ako. Thank you, Life of Bad. Asan ka, host, ngayon? Africa, nagsabi ni Kevin Adamas Vlog. IBBG mo ako, host. Ayun, umiikot na naman ako, kids. IBBG mo ako, host. Life of Bad Panda. Sige, host, walang problema pag BG. Oo, kasi ano yan eh, 4 to 6, alas 10 yan ng umaga, live, at saka, kailangan akong maggalaw-galaw. Pero maasahan mo ako doon. Mas okay nga pag BG eh. Kaya nga, kasi hindi ka magdadaldal. Yan nga ang gusto ko din. Pasok yung watch hour. Pasok yung watch hour. Pasok na mga watch hour. Salamat, host. Wag ka muna pagpasalamat. Ano muna natin? Gawin muna natin. Shout out sa lahat. Ayun, sabi ni Life of Bad Panda. Host, Bisaya ka? Bisaya ako. Agoy. Murag nasimutan gani niya ako ang pagkabisaya da. Host, hello po, welcome to me, newbie here, Janet Vlogs. Ayan si Junakins ng bala dito. Life of Bad Panda, hello, sabi ni Lynn Vinitis. Ayun, Life of Bad, puntahan mo na yan si Lynn Vinitis. At Life of Bad Panda TV, hello po, sabi ni Kevin Adamas Vlog. Legit here po, payakap daw, sabi ni Janet. Ayan, bago si Janet, ito first time ni Janet. Janet Vlog, shout out sa iyo, sabi ni Life of Bad. Lynn Vinity, shout out, sabi ni Life of Bad. Kevin Adamas, shout out, sabi ni Life of Bad. Janet Vlogs, Life of Bad Panda, TV, unahan po kita. Ayun, very good, unahan daw niya. Maya mo na yan, Resbangan, Life of Bad. Sige po, walang problema sa mga uuna. Babalikan ko po kayong lahat, sabi ni Life of Bad Panda TV. Naka-thumbs up na po ako. Thank you, Janet. Mamaya ako babalik sa iyo, Janet, ha. Inagawan ako ni anak ng bala. ng baril dito. Ay, nako. How's Africa, host? Mainit. As usual, mainit. Mainit naman siya, pero malapit na din taglamig. Pero thankful kami na mainit this time kasi walang coronavirus dito kasi sobrang init talaga niya. Yung coronavirus hindi siya nasusurvive. So, thankful kami na mainit. Kahit mainit, thankful na kami doon. Pero natatakot na din kasi papunta na kami sa malamig. Hindi ba lumalamig dyan? Lumalamig. Ang taglamig dito, May. Mag-uumpisa siya sa April, mga middle of April. Mag-uumpisa na yan, taglamig, until August, ganun. Life of Bad Panda, dikit na tayo. Salamat, sabi ni Lynn Vinitis. Ayun, Life of Bad Panda, sabi ni Lynn Vinitis. Inano ka lang, inupakan ka niya doon. Ganon din dito sa Pinas, mainit na. Ay, mas maganda, mainit muna. Ay, naku, may ikot-ikot na naman. Diyos ko, Lord. Mas maganda yung mainit na muna. Wag na munang lumamig kasi patayin muna natin yung si Corona na yan, oy. Ay, naku, ano ba yun? Ganon din dito sa Life of Bad Panda TV, na po ako sa iyo. Balikan na lang po kita mamaya para manood. Ayun, sabi ni Janet. Sige po, Lynn, balikan kita. Sabi ni Life of Bad Panda. Ayun, marami ka ng utang life, ha. Buti gising ka pa dyan. Buti gising pa si Life Panda sa Pinas. Anong oras na ngayon? Huy, madaling araw na. Huy, Life. Nang wakwak pa ka diha. Okay, yung mga didikit sa akin, kahit
di nyo panoorin yung video, pindutin nyo na lang yung bell para updated kayo. Pwede ba yun? Parang hindi pwede yun. Parang manunood ka ata ng 3 minutes. Nakatatlo akong LS ngayon. Wow! Hindi nakarami ka ngayon. Hindi nakairami ka ngayon live. Ganyan din ako doon. Halos alauna na ako, alas 2 na ako ng madaling araw natutulog kasi nag-attend ako ng mga LS, nililista ko lahat every day. Ang limit ko is 5 LS. Tapos every day bago ako matulog, may 20-20 akong pinupuntahan. Kaya 1 month lang ako, naka 1K ako agad, 1 month. Pero na-stock ako ng matagal sa 22 na isda kasi wala akong alam sa ganito. Na isda-isdaan. Wala akong alam. Mga 6 months talaga akong walang Kung hindi nagsabi ang kapatid ko, wala, zero. Hanggang ngayon siguro, wala, hindi pa ako na 100. Oo, host food. Pwede yun. Pwede pala. Magiging counted yun pag pumasok. Okay, ko, Italy, Japan, and United States. My God, nawala na naman yung internet ko. May ikot na naman ba? OCC ko, Italy, Japan, United States, Iran, Hong Kong, Thailand, Korea. Yan mga alam kong apektado na rin na lugar kasi malamig. Umiikot-ikot na naman ba? Kaloka naman yung si Ikot. Uy, ayaw talaga niya akong lubayan. Mag-divorce na nga tayo, Ikot. Si Ikot ba, ayaw niya akong i-divorce. Pinakasalan ko na kasi yan, kaya palagi siyang nandito sa LS ko. Ayaw niya magpa-divorce, ayaw niya pumirma. Kasi malalamig ang mga lugar na yan. Ito talagang China na to. Sana hindi na lang sila nagala-gala. Nagsialisan kasi silang lahat. Nagpuntahan na sa mga lugar-lugar. Didala nila yung mga corona nila. Sana nag-stay lang sila sa kanilang mga lugar. Hindi sana yun mag-spread. Diri pa, Inday Pidang channel. Andyan pa si Inday Pidang. Pag 5 hours kang nag-LS, almost 2 to 3 days, yun, pasok na. Mga 75 hours, pasok yun. Wow! Ganon? Hindi ko yun nakatry lang ako isang beses ng 5 hours na LS. Ala ka, dumikit-dikit na ko. Ala. Dikit-dikit na. Kaon ko tiil sa manok. Nagkaon kag tiil sa manok? Di na kanina may ikot. Oo nga, kanina nga ikot-ikot nga kanina si Slin. Maglagot ko. Nakakainis. Ayaw niya kasing pumirma. I-divorce ko sana siya. Ayaw niya pumirma. Yes, it's true. Kaya nga, nung alam na nila na may corona na sa kanila, dinala nila ang corona sa sa ibang lugar. Kaya ayun, tignan niyo yung iba, gusto naman ng corona. Nagkaroon ng corona. Hi from Finland, Olavit Napili. Hi from Finland, Olavi, shout out Olavi. Thank you, very supportive friend. Anonymous friend. Thank you. Thank you so much. He's laughing. Inday Pidang channel, unahan na po kita, risback ka na lang po, sabi ni Janet. Now, ikot. Kaya nga, ikot. Huli nga ang ko dito, pagbukas ng babig ko dito sa screen. Hi, Olavi from Life of Bad. He always watch my videos. Ay, naku, ikot-ikot. Alis ka. Maraming salamat. Agoy, you are Tagalog or you are using translator or you are really Tagalog. You are really Tagalog. Or you are using translator, Olavi. Like Ivy Pujab Vista earlier. Before he's not talking Tagalog, then now he always reply using Tagalog. Ayun.
Welcome. Ah, you have music channel pala. But why it's kitten, it's cat, it's meow meow in your profile? Huskoy. Unsa na ang portender na nitsit? Olavi kina ano? Olavik na pila. Hello, sabi ni Lynn Infinities. Basahin ko sana sa Bisaya yung ano niya, yung pangalan niya. Olavi, sabi. Olavi, Lynn Vinity say hi. Greetings all friends, brothers and sisters. From Olavi. They are listening, like they're using background music, like background BG. Background, yes, background. Is Puja is there. And Inday Pidang channel, Linfinities, thank you so much. Simply Inday, Life and Bad Panda, it's his. Olavi. Napila. On the way, Olavi, in your house. Ayun. Linfinity say she's on the way. She's waiting taxi. Refresh host, harang. Ganahan pod. Ay, hubag akong atay, oy. Lumaki tuloy yung heart ko, ate. Because of the harang-harang. Sana all. Refresh sa tuyo. I'm sorry. It's that loading ba? It's very crazy, no? It's very crazy, that loading. I don't like that loading, but what we can do? It's part of our internet life. The only way to fight that one is to fight makaharang. Wa jud tantani ni aling loading ay. That loading, I told you, I get married already. That loading. He is my fiance, my husband already. Ipana ako ng bulak para napoy color gamay atong likod. Diyan ka lang bulak, ha. Pistin is loading, eh. Ay! Sorry, Lord. Loading, my love. Sabay ito na akong bayaran. Oy, si Slyn. Si Slyn Benites, may isang ano yan sa akin. Or, isang oras ba? Sino din nauna kanina? Si Mamshi ata yun. Si Mamshi. Simply Inday. Inday Pidang channel. Olavi, hug me back. Thank you. From Lynn Vinitis. Andun pa yun, sis. Nag-ikot-ikot pa yun. Nag-unsa ka, Huskoy? Naglista ko sa mga pangalan sa mga utangan. Wala, ate. Nagkuhan ako. Wala, di man ko magluto. Kay ang niluto ko kahapon, marami. At saka marami pa din siya ngayon. Kaya hindi ako magluluto. So, nakarelax si Inday Badidat. Si Lynn, ano. Sino yung kanina? Si Kevin. Abi ko naglusi ka. Hoy, gabi, kuan ra ko, mabuntag ra ko maglusi. Kay lami ng buntag. Masarap maglusi sa buntag. Adamas vlog. Ikaw bastos. Ikaw na una. Life of Bad Panda TV, Dan.
Done to you, bro. Pabalik na lang. Salamat. Pag hindi ka binalikan yan, ako ang pupunta dyan. Padadala ko yung Bombay na may dalang bomba. Yung may amoy, yung may putok na Bombay. Papuntahin ko yun. Isulat pod ko diha apel. Ay, nakatatak na ka sa punuan sa kahoy. Nakatatak, nakatinday. Janet Vlog, salamat, noted sa'yo. Balikan kita. Ayun, sabi ni Linvinitis. Kevin Adamas Vlog, shout out sa'yo. Legit here, sabi ni Janet. Ayun, magunahan na lang kayong dalawa kasi baka may free sa inyo. Yan si Kevin, may dalawa siyang ninja, tinamba. Ay, hindi. May dalawang tinambay niya sa akin. Kaya sobrang salamat, Kevin. Ibalik ko din yan sa mo. Sino ba yung ng 6 a.m. to 8 a.m. Diyos ko, madaling araw yan dito. Kalorki. Ay, hindi. Ang sabi niya, 4 p.m. to 6 p.m. Yun pala. Hala, sino yun? Ala, kabalikan ko ito mamaya, Bi. Kalimutan ko. Yes! Janet Vlog, salamat noted sa iyo. Sabi niya, salamat po. Salamat daw. Salamat. Ate Krana, tatak basin. Nalimtan na noon. Oskoy, suntukon, tikatinday. Kahuman lang gani sa imuha. Katatapos ko nga lang sa imuha. Sino ba yun sa Sabado? Ibalikan ko nga, Bi. Para wala tayong utang-utang. Mahirap nang magka-utang-utang. Pag hindi yan bumalik si Life ngayon, si Life of Bad, di kita babayaran. Wala na tutol. Walang talo-talo dito. Asan ba yun live? Ikaw wala ka agad. Ay, PM pala. Sabado 4 PM to 6 PM. Shukran Huskoy. Afwan Atinday. PM pala yun. 4 to 5 PM. Ay, 6. Ay, nakalimot na po ko. Diyos ko, kalamang ba't naman sa bato. Basta kay PM. PM, siya 4 to 6 PM. 4 PM to 6 PM. Ayun. Andyan pa pala si Parikoy. Abi na kung nawa, nakadudong. Ay, apil ako si Parikoy diri. Uy, kaluoy ni Parikoy. Loading po, kaya nga. Janet. Si Janet pala. Janet. Janet Vlogs. Ang nag-i-LS na dito si Inday Pidang Channel. Sino pa ba nag-i-LS dito? Host, padala naman bahay ko. Baka may mali na naman. Ayun, inagawan ako ng telepono. Mamaya, i-review ko mamaya. Tignan ko mamaya, Kaparikoy. I-add mo nga ako sa FB para magkausap tayo ng messenger para maanuhan din tas kung ano yung nalalaman kong konti. May nalaman naman akong konti, pero at least ba may share na ko sa imo ha. Kaparikoy on the way na sa Josh Nella sweetness mo. Sabi ni Linvinitis, Huskoy lubat. Sino, ikaw? Kaparikoy, unahan po kita, sabi ni Janet Vlogs. Si Janet, minumute ko minsan kasi yung rhymes ng anak ko ang lakas. Olavi kan paano ba yan? Sabihin. Olavi, Dan po, pabalik na lang, salamat. Parang hindi siya grasya. Parang hindi siya Tagalog, Kevin, pero nagta-translator siya from Finland. Pero makikita niya yan. Ang supportive niya yan. Isang beses lang ako nakapunta sa kanya kasi LS yun. Nakita ko siya, pinuntahan ko siya agad. Sabi ko, ako nang mauna. Nung sabi niya, sige, walang problema. Sabi niya, no problem.
Tapos nandun na siya palagi sa bahay ko. Na, yung mga bago, kahit mga luma kong mga video, pinuntahan niya. Annalyn Galapin, shout out! Annalyn Galapin, guys, shout out! Hello, host, Dan Tosok. Ayun, natuslukan na pod ko. Salamat, Annalyn! Annalyn Galapin Vlog! Annalyn Galapin Vlog, thank you! Thank you, Ate Ann! Annalyn Galapin Vlog. Ayun, Annalyn Galapin Vlog, shout out sa lahat. Nandyan lang yan sila, te. Nagrisbakay pa na sila, te. Nagsinumbagay pa na sila, nagsuntukan pa yan sila, te. Ayan, shout out sa lahat. Ayun. Unya, te, kaadtuan, te, an, ha. Annalyn Galapin Vlog, suntukan na. Suntukan na, putukan na. Tuslukay kunot. Magtuslukay na daw magkunot. Ayan, nakalista yan. O, papel at saka bumili talaga ako ng bagong pen. Kasi ilang ballpen ang naubos ko. Shout out po at Annalyn Galapin Vlog. Unahan po kita, sabi ni Janet Vlogs. Ang sipag ni Janet, sobra. Believe ako kay Janet. Ganyan ako noon, pag nagpunta ko ng LS, nililista ko, lista. Tapos pag nilista ko na lahat, iniisa-isa ko na sila. Kumbati di hahos koy, kumbati, sabi ni Simply Inday. Shout out Simply Inday. Hoy, puntahan niyo din. Sis Janet, puntahan niyo din yan si Simply Inday, itong si Rose Hirona. Kasi mabait yan. 100% sila ni Inday Pidam. Ha, tuslukan na guys. Ayun, tuslukan na daw guys. Putukan ng bell-bell. sana pumutok na yung bell-bell. Para mawala na yung bell-bell, oy. Salamat po, sabi ni Janet Vlog. So, sis Janet, sigurado ka talaga. Baka maunahan mo pa nga ako. Kasi nung nakawanki na ako, tinatamad na ako mangisda. Kung sino lang yung nakakapasok sa bahay ko, yun na lang yung pinupuntahan ko. Okay, sisi ko, mag-iwan lang ng baka, sabi ni Annalyn Galapin Vlog. Ayun. Kaparikoy, dan na po, sabi ni Parikoy. Sino ang dan na? Sino ang dinan mo? Ate Annalyn, Bisaya na si Kaparikoy, oh. Annalyn Galapin, shout out. Kaparikoy, shout out. Janet Vlogs, shout out. Lynn Vinitis, shout out. Dan na po, sige po, puntahan ko rin. Ayun, Janet Vlogs, Dan, sabi ni Parikoy. Ayun, Janet, tapos na daw, sabi ni Kaparikoy. Sabab niya ang anak, eh. Kaparikoy, nag-iwan ako ng bakas. Pabalik na lang, salamat, sabi ni Lynn Vinitis. Oo nga, Parikoy, puntahan mo yan si Lynn. Bayaran mo yan, Parikoy. Okay, sisi ko, no worry. Unahan nyo lang ako, guys, at babalikan ko kayo ng tinapay. ng tinapay na matigas. Pag binatuhan ng bato, batuhin mo ng kaldero. Mas matigas yun. Lynn Vinitis, Dan, sabi ni Kaparikoy. Ayun, tapos na daw pala sis Lynn. Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng kaldero. Para pasok sa ulo. Mga yabag. Ala, oy, graduation na sa Pilipinas. Sa lahat ng inunang saging ang gusto ko. Grabe talaga to si Sis Lynn, oy. Ako din, sis, gusto ko ng saging, pero ayoko na yung saging na buhay. Gusto ko yung saging na yung... Ayun, Simply Inday Huskoy, exit sa hot charge pa ko. Sige, Ate Inday, salamat sa pagtambay. Naka 1 hour ka na din sa akin. Salamat, Simply Inday. Uy, Sis Lynn. May mot na kung... Nakoy gisudlan ba nga? Ang iyahang ka ng profile, saging. Ang profile niya saging. Tapos, medyo balik ko, sabi nung nag-ilis ko siya, pumasok. Sabi nung pumasok, kawawa naman yung saging na profile mo, bali. Sabi niya, profile lang yan, pero yung original, astig na astig, straight daw yun. Ano yung sabi niya? basta nagkaguliyang mo dito. Ay, nako. Sisi, ako alam mo naman, sabik
Ako, ha ha ha! Ayun, sabik na si Celine. Saging ng unggoy, padala sa bahay ko, guys. Sabi ni Kapari Koy. Ayun. Tara, bigyan kita saging at linvinitis, ha ha ha. Sabi ni Kevin. Yan na naman kayong dalawa, ha. Magsagingan kayong dalawa. Basta ang gusto kong saging isa ba. Ano gusto niyo na saging, mga sisi? Yung mag-response o yung mag-response o makabubusog. Sabi ni Annalyn Galapin. Sudipan ko na. Exit sa kuhos ko. Salamat, Simply Inday. Salamat. Lakatan ba? Dakuap na uy. Mahaba at saka malaki ang lakatan. Ayoko ng lakatan, uy. At saka malambot yan. Mahaba lang siya pero malambot. Ang gusto ko ay saba. Kasi pwede mo siyang lagyan ng asukal. Tatamis din yan. Mag-response na lang. Yung mag-response daw, Annalyn Galapin, sabi ni Lynn Vinitis. Hala ka. Ayun na, yung gumagalaw, yung nagbabibrate. Kahit balik ko, basta maramdam ko yung sarap ng banana. Oo nga, no? Yung ano ba? Yung hindi naman supot. Nangatawa lagi sila. Yan si Sislin, matagal na talaga yung walang banana, kaya gusto niya ang banana. Si Parikoy ba nakatawa? Natawa si Parikoy. Sige, dalhan ko kayo sa bahay niyo, ha, kasi marami ako dito. Sure, ha, supot yun. Pisot. Yung may tik-tik. Supot. Yung binalot ng wrapper ng lupya. Balatan ko na lang sisi ko. Diyos ko, nakakapagod. Magbalat-balat ka pa. Naku, wag na lang. Oy, maghanap na ako ng yung... Diyos ko, ano ba yan? Yung ano ba, yung ano ba yan? Yung binalot ng lumpia wrapper. Yung lumpiang Shanghai. Magiging lumpiang Shanghai. Si Paan gitaan ni Lolo ba? Dili ay, but di nakasabot. Hindi niya naintindihan niya. Nagtawa-tawa lang siya sa tawa natin. Ng lumpiang Shanghai, Sislin. Sislin, dyan na lang dyan sa mo, pinagtrabuhan mo kasi yan daw sa inyo, sa mga Arabic daw na mga malalaki daw talaga yan. Hindi kasi yan sila nagbibrief, no? Hindi kasi yan sila nagbibrief. Kaya mahahaba yung mga damit nila kasi walang brief. Yan, uy, banahuton, taan na, uy, no? Musulod sa tong kunot. Ang abog. Huwag magkuan ba? Mag-sunstorm. Di ba, mahaba yan, parang saya yung damit nila. Ipapasok yung mga buhangin sa, natin, sa puwet. At, papasok iyo. Tapos, utot ka ng utot kasi papasok yung hangin sa kunot nga sa lubot. Ay, nako. Malaki nga sis, mabilis daw naman lumambot. Kapagod naman yan. Ay, ang hirap magpagahi-gahi, ang hirap patigasin tapos lalambot agad. Ay, mapiktan dyan na. Piktan ang tumoy. Nabuang ko sa'yo. Ay, naku. Kung saan man kay gamay raman na saging ang tundan. Ang tundan, oy, luoy, kuan man na, oy, pang teenager man na. Uy, bawal, kaparikoy, bawal yung daw, yung mga, ba yan, yung mga big litter. Pinistot nes parikoy, oy. Ay, parikoy! Asa na ba ako, oy, mga yabag? Kadugay ba, magpatigas, no? Uy, dugay kayo, ang tagal kayo magpatigas, tapos lalambot lang. Ayahay ni mo. Musamot og kalamoy kung pikta na. Basta kay gawas yung lagpot yung tik-tik ko. Ay, mo
di ay. Oo nga daw, pare ko. At saka yung mga emoji, hanggang 3 lang yan na pag lumagpas na siya ng 3 emoji, dapat ialis mo na yan. Kasi ikaw at saka yung host, ang mananagot. ano ba yun, yung kalandian ko kasi dito noon, nakaano ako may nakilala ako na ano ba yun, ano ba yung lahi niya? Basta siya, Italian, hindi, Italian Bangla, yung nanay niya, ay patatay niya Bangla, pero yung nanay niya Italian. Diyos ko. Ngayon, sakit akong tiyan niya. Makaihi jud karon di atiya ka. Agay. Mugahi ba yan ni? Ay ga. Hoy, pare ko ikaw ha, parental guidance, parang bata ka ata. Hoy, ang saging tundan, very vitamins yan, very vital talaga yan. Daming vitamins ng saging tundan. Pero ang masarap talaga para sa akin is yung talaga, yung saba. Lami yung saba, oy. Pwede mo siyang ilaga, ng pambukalan. O pwede mo siyang i-barbecue, isugba. Ay, akong sarap. Makatubol ba yan ng saging? Ay, sa lubot na mungot. Sa lubot mungot ang saging. Sakit kay ng tubol gyatay. Unsay mugahi ang tudlo? Unsay tudlo? Tudlo man jud nga gahi man na daan. Namit man ang banana kaya dapat laging kainin. Oo nga. Balatan muna bago pero maganda na yung balat na kasi hindi ka na mahirapan. Yung pang exhibition host. Ala, meron din si Janet pang laman niya pang exhibition daw. Ala, kaluka na yung yun lang ang nakatayo lang yun tapos yung katawan ang anuhin niya. Lugaw para lapot. Lugaw gyud, makaigit man na. Pwede kang magtain yan sa lugaw, oy. Uy, Diyos ka. Ito talaga si Lynn, inuumpisan niya kasi yung banana na yan. May panglaban para itong mga kulukoy na ito. Lynn Galapin. Mistot. Grabe naman, kalapot yun. Giubo na ko ninyo. Ay, Diyos ko. Siguro parang tabirak na yun, yung parang ano ba yan sa Tagalog yung yung binignet sa Bisaya? Ano ba yan sa Tagalog yung binignet? Yung, ano yan tawag niyan sa na malapot na may saging, maraming saging. Buah! Nawala tuloy yung homesick ko. Salamat sa nakikinig lang pala si Janet. Ikaw ha, patahimik-tahimik ka dyan, kurlatyaha ka. Ako naman, nakita, ano ba yan? Ay ko naman, nakita mo ha. Ako naman nakita mo. Ikaw kasi ayaw mo ng baliko na banana. Si Parikoy naman sumasabay itong bataa to. Uy, masarap kaya yun lalo na ginataan. Oo nga, no? Kaso lang, magkabuhion ka. Ano ba yan? Kumain ka ng marami. Yung malapot. Tapos, malagkit, diba? Tapos yung may lubi pa, may ginataan pa. Agoy, yung tiyan mo, magkulo-kulo. Utot ka ng utot, nakiguahon. Baho kayo lubutan na. Bilo-bilo! Ay, oo nga, bilo-bilo. Bilo-bilo pala yun. Binignet. Naintindihan pala ni Sislin ang binignet. Ang bilo-bilo talaga malagkit talaga siya. Sobrang lagkit niya. Magpilit. Magigit. Kalamian ng tabirak, lapot kayo. Agoy. Kigwa na may mga tahanan ni. Laka na, imagine na nabi, di katulog ani. Meron tayong hindi makatulog. Ay, baka magdamgo kayo, baka kayo, managinip kayo mayang gabihan ng tabirak. Wow! Hindi, gusto ko na ng baliko, sisi ko. Sus ko, ang sakit niyan.
Ang daming sangit-sangit, ang daming ano. Pagbalik ko, sisi, Diyos ko, buwak, wasak yung ano mo. Rated SPG, ha? Rated K. Rated K, sis Janet. Ano rin, grabe na, nawala rana kay panington man ka sa kalami. Pati urok mata. Dako yung puti. Hirap makahanap ng hindi baluktot. Baluktot ba lahat? Hindi naman ata lahat. Meron naman toothpick, meron naman meron naman ding piki lang yung kalakihan pero sa hangin namang loob. Iba-iba yan, sis Lynn. Ano ka ba? Huwag kang mawala ng pag-asa. Go, go, go. Samot ang homesick sa bana, ani ba? Mahala kang banaha ka diya. Ay, nako. Meron ako dito, di baluktot. Oh, meron na si Parikoy. Grabe na si Parikoy. Oh, nagitsi. Iya, ha? Meron na hindi baluktot, pero pisot. Ay, nako. Tatawa na si Annalyn Galapin. Yung Pikachu. Ala, Pikachu. Pikachu ba wasak? Yo. Lura, luya ka, no? Kung mabuan na, wasak. Luya kag na, murag ka ng alien. Para ng alien, pag yung balik ko, Diyos ko, ang sakit nun, Diyos ko. Yung iba nilalagyan pa ng bulitas, nilalagyan nila ng buhok-buhok. Ano ba yun? Katakot naman yun. Yung anak ng amo ko dito noon, sobrang buang-buang talaga yung bata yun. Kasi, pag umaalis yan ng umaga, meron talaga yung naiiwan na kondom doon sa ano niya, sa kwarto. Nagdadala pala ng babae pag gabi. Saan kaya niya pinapaagi, pinapadaan ba? Sus, maglinis kami, meron. Tapos may mga bulitas-bulitas na nakasali. Sabi ng kasama ko, susisi, ano ba yung batang yan? Kawawa yung babae. Ano na kayong itsura ng pikpik ng babae na nilagyan niya ng butas. Tapos kahit sa sa kondom, meron nasali napunta din sa kondom. So, ibig sabihin, nasa loob niya nilagay. Kaluod, bata, oy. Tapos, tawa-tawanan ka lang niya. Pag nakita kanya nagtawanan kami sa kwarto ba? Pumasok siya, nagtawa lang siya. Sabi niya, first time niyo ba nakita yun sa, hoy, Diyos ko, Jair, kasi Jair ang pangalan. Diyos ko, Jair, itong ganito na bulitas sa amin. Sa ano to, sa bike to, sa biring. Hindi na yun nilagay sa, sa tintin mo. Natawa siya. Ha? Dude, buwang-buwang lagi mga bata na. Butang-butang ang mga bulitas. Ang saan mo tao eh. Unsa yun ano na. Haha, maunay lami nga dili ikapangagda sa uban. Agray, mangagda pa ka nga galur sulirap-sulirap yung mata. Diyan kita saging di na balatan para matigas. Pisot naman yan. Oy, walang laman yan, walang sarap yan. Lami siguro yun 2 taon na walang saging. Diyos ko, 2 taon na walang saging. Para na yung Il Nino, sis Janet. Nag-crack na yun. Ano yan? Parikoy, panamit man, banana mo. Ha, ha, ha. Ala, panamit, banana mo. Mr. Sislin, may bata yan, Sislin. Walang ano yan, bata yan, bata. Ano ba yan? Di baya pisot. Masaman di ay, fresh lumpia. Kailangan mo kasing lagyan ng wrapper. Balatan. Hos, patay taan ni Corina, marited kita. Nabisis ko ng saging na mabuto ha, parikoy, mabuang kaana na. Unsa na saging unggoy? Kuya lang niyo ba nakakain na talaga ko ng saging ng unggoy? Ano siya, maliit pero ang daming buto. Buto-buto. Matamis pa naman sana. Lin Binitis, try mo. Makalimutan mo pangalan. Nakaka-amnesia. Nakaka-amnesia daw si Lin yung kaya kay ay, mga yabag, lagi mo ay. Ay, ginawa ka. Sakitan akong tiyan, oy. Og nila pa, mga OFW, lawaan, iniguli sa Pinas, ha?
Mga OFW daw, pag uwi sa Pinas, may gagamba na. May sapot na, may sapot. Ima, bot-bot. Ang dami kayang ano dyan sa gilid-gilid, oy. Din, Binitis, patay tayo dyan. Bata pa pala, yun, pila na edad ni mo, parikoy. Ilan na daw ang edad mo, parikoy? Para di malawaan, butangig down. Down ni? Wala naman yan, oy. Down ni, pangpaamoy naman yan. Para hindi malawaan. Kapare ko, 25. 25 na pala. Hindi na pala yan bata. Nagbabata-bata lang. Diyos ko, yung mga 25 na ganyan, yan yung mga uragon. Sabi ng kasama ko, baliw ako. Ba't daw ako to? Wala kasi, sis Janet. para tayong mga baliw nito. Nagtatawa-tawa yun na mag-isa. mga yabag ng guding mga tao dere oh. Ha, oo nga. Ha, daw ni di ay ibutang para dili lawa-lawa. Ano yan, washing machine? Daw ni. Lagyan ng Ariel. Ikaw parikoy ba? Iba naman yan sa'yo. Uy, palagyan ng Downy. Kakatakot talaga itong si Marikoy. Kasi nakakalimot yung banana. Makakalimot ka ng pangalan. Tapos, palagyan pa niya ng Downy yung ano na, Diyos ko, ano yan? Washing machine. Ay, pila naman di ay mo. Ilan na daw ang edad mo, Sis Lynn? Ninong niya na talaga lahat. Sinali niya tayong lahat. Bakit lawaan? Meron namang sa CR, spray mo ng panghugas ng ano, tubig? Wala yun. Ala, si Janet, natawa na siya sa tawa. Wala ka, Janet. Napagkamalan niya ng baliw dyan, Janet. Hasta food ko, utong, ano lang to, kay diya. Ito nga mo. Hoy, isigaw mo yan, atian. Baka mautot ka. Mahirap yung ipin. Pangpaamoy naman yan. Hello, Prissy Mitchell. Ayan si Prissy. Ano yan si Sis Prissy ata? Parang namuni na ata to si Sis Prissy. Shout out Prissy, Meteor. Ay, nako, Sis Prissy. Nagkalukuhan na kami dito sa banana na ano. Itong mga ito. Ay, nako. Ang dami ng klase-klase lang ng banana na ano na. May banana pa na palagyan ng Downy. May banana din na nakakalimot na ng pangalan. Ano rin galawin? Haha, para mabulunod sa washing. Tapos ipaikot. Electric fan ba? Basta ganun-ganun talaga yung bunganga niyan. Oh, magpalit-palit. 31 ako, ha? Oy, lola na daw si Lynn, oh. Ay. Ano li ako, sige katawa, ari akong amo, gaampo, gatwad to. Tapos lokang kunot ng saging te. Ay, naku, sakit ang ulo niya, mga pistot mo. Mamatay na ko sa katawa. Yapag manggod ka, pariko, bakit mo kasi palagyan ng Downy eh? Ano yan, washing machine? Para na talaga yung alien na nagbubula-bula. Yung banana mo, Kevin, nakakalimot pala. Okay, Janet, sabi ni Mrs. Prissy. Ano ko, nang bulol-bulol na ako sa banana. Pero hindi ako mahilig sa banana kasi pagkatapos mo kumain, naglalaway-laway ako para akong nayabag-yabag na, nabuang-buang. Hanap mo nga ako ng Ayaw mo talaga yung kay Parikoy kasi nakaka-amnesia pala yun, nakakatakot na yung saging ni Parikoy. Nakaka-amnesia. Ay, nako. Ano ba yan? Asan ako? Inom mo na akong tubig. Ay, basta sakit ng ko, lalamunan.
Tinanong ako ng anak ko ba, are you okay? Shut up. Saan na ba ako? Sabi ko nga sa iyo, di ba sabi ko hanap mo nga ako ng banana waja. Sabi ni Jan, si Janet din noon. Nagsisis Janet din nagpahanap ng banana. Ano yun sis? Gusto mo ba yung nakaka-amnesia? Gusto mo ba yung nakaka-amnesia sis? O yung mabuto? O yung yung hangin lang sa loob? O yung babalatan? O hindi balat pala? Walang balat. Pa-shout out, sabi ni Kapari Koy. Ayan. Iniguli sa Pinas, kay gikan man giwashing, mga wiwi, nangabungi kay giwashing man. Oy, tapos, nilagyan pa ng nilagyan pa ng downy. Ano na kaya yun? Para ng alien talaga yun, na bumula-bula. Prissy, meet your pabalik, sabi ni Kapari Koy. Ayun, huwag kayo mag-alala lahat ng kumain sa lamesa ko. Ibabalik ko ng maayos, sabi ni Prissy. Ayun. Sis Prissy, medyo matagal-tagal na tayo hindi nagdalawa, no? Janet Vlogs, ito, banana. Banana. Banana na matigas, maasahan, araw man o gabi. Ayun, araw man daw o gabi. Grabe na yung banana na yan. Nalimtan ang pangisda, God, tungod sa nalimtan ang pangisda, God, tungod sa saging. Nalingaw God si ikot-ikot, hindi nagdumalo ata si ikot. Nalingaw sa saging. Si Kaparikoy, katawa, luha yun, luha God si Parikoy. Baka tayo ng kutsara mamaya sa pagkuha natin ng mga muta natin, katawa natin dito. Basta daw ang. Janet Vlogs, Kaparikoy, salamat na lang po, mayari. Salamat na lang daw. Kaluoy. Mayari ako pag uwi sa mahal ko. Sabi ni Jan. Wow, si Janet, loyal. Ano yan? Banana Q? Siya. Oo, banana daw. Nakatubol daw yan. Makatubol. Makatigas ng tai. Ayun. At Prissy, Mature, done na po ako sa iyo. Pakibalik na lang, sabi ni Janet Vlogs. Kapari ko, ano ka ba? Saging naman na pagkain to eh. Kaya nga, ano ba kasi pinag-uusapan natin? Di ba saging naman? Kaya nga, natawa kami na bakit mo lagyan ng downy ang saging eh. Pag kinain mo yun, bubula-bula ka. Bubula-bula yung bibig mo. Para kang yun? Para kang, ano ba yan? Para kang ang alien na nagkakain-kain ka ng tapos may bula-bula na lumalabas sa bibig. Munin ako host, nag-aikot lang ako mga friend ko. Kaya nga, Prissy, na ko na din na muni ka na kasi yung pagpasok ko lang sa'yo, ang laki na ng bahay mo na yon, ilang buwan na ang nakalipas. Kaya ka na, mamaya dadalaw din ako sa'yo, at least madagdag yung mo sa, yung ko sa sa revenue mo. Lagyan na lang Clorox. Kasakit. Lagyan na lang ng Clorox tas anti-infection with matching alcohol. Patay ang saging mo, Parikoy niyan. Lagyan daw ng Clorox. Hala ka diya. Magiging na yan? Ano ba yan? Yung, ano ba yan? Yung parang, ba yun? Yung matutunaw na siya. Wala na. Hindi na siya saging. Hindi na siya banana. Sis dyan. Grabe lang to sis. Inubo na talaga ko. Grabe na to si Sis Janet. Uy, brutal naman tong ng saging. Mag-vitamina daw yung saging, Sis Janet. Huwag mo nang lagyan ng Clorox. Kawawa naman yung kakain ng banana. Mas brutal pala kay Janet kasi Clorox. Mas brutal ni matutunaw. Ang tawag doon, banana downy. Banana downy daw. Prissy, Prissy, inubo talaga ako, inubo.
Ano ba ako? Presimichar! Kumain ako sa kinamatisan mong manok. Matagal na po, salamat. Buti si Sis Presi, hindi siya busy ngayon. Nakadalaw siya sa akin. Ayun. Agoy Clorox, ang amoy di yun. Masarap ha. Clorox, Diyos ko, kakatakot. Mas pa siya, mas brutal sa amnesia. Pati puwet nun mauubos. Paglunok pa lang bawa na, diretso na, tuloy-tuloy. Wasak-wasak. Guys, sino may Star Maker? Collab po tayo. Anong Star Maker? Ano yan, Janet? Tawa lagi siya. Lynn, na-check ko ngayon na-check ko ngayon paglabas ko dito sa LA. Salamat, Sis Percy. Salamat. Oo, panigurado, sis. Panigurado, wasak-wasak talaga yun. Tuloy-tuloy yung pagbagsak ng Star Maker, para siyang yan? Yung parang small? Ano ba yun? Kasi magkukulab daw Star Maker. Nakita niyo ba yung yung nag-viral na babae na Bisaya? Taga Davao ata yun siya na nag-video chat siya sa apam niya na sobrang tawa doon. Out muna ako mga friend, antok na din ako, check kung mga comment niyo. Salamat ho. Salamat Sis Prissy. Salamat. Kantahan mood yun sis, apps yun. Yun siguro yung small. Ano ba yun? Yung small na sila, nagkakanta-kantahan sila. May ka-juwit sila doon. Magaling ka palang magkumanta. Hindi ako kasi mahilig sa ganyan, sis. Kahit yung mga TikTok, cookie. Kahit yung mga TikTok, hindi ko gusto. Hindi ako mahilig doon. Check mo po, makita mo naman. Subscription, salamat. Sabi ni Lynn Vanities. Oo, sis, parang ganun din po. Oo, ganun. Yung small, di ba? Small ba yung small? Opo, sis, hilig ko talaga kumanta. Wow! Si Annalyn Galapin, mahilig din yan kumanta. Mahilig din yan siya kumanta. Yung sa mga vlogs niya, mga kanta-kanta. Kaso, sabihan ko pa yan na sabihan ko pa siya na baka ma-copyright siya dun sa mga music na ginagamit niya. Kasi sobrang sensitive talaga sa YouTube. Grabe. Nung una ako dito, wala kasi akong alam. Zero talaga ako. Wala akong alam. Tapos, unti-unti mga idea, mga nagsishare naman yung mga nag-ELS, nagsishare naman sila ng mga idea, mga nalalaman nila. Kaya unti-unti din ako natuto. Tapos, yung iba, nasubrahan naman na kasi, sobrang dami na ng bawal, kaya pumunta na talaga ako, nagbabasa-basa na ako. Hindi ko naman maintindihan lahat kasi sobrang lalalim ng mga English. Kaya hinihintay ko yung asawa ko, siya mag-translate. Dalawang cover songs lang ginawa ko, naka-upload. Pero i-check mo sis ha, na non-copyrighted yun kasi alam mo na, papunta tayong lahat sa monetization. Pag ni-review yan ni Lolo, mahirapan ka. Views. Sayang yung views kung yun ang makakasablay sa'yo. Kailangan natin din mag-ingat. Din tayo. Kahit anong video, mga simpleng video, kung gusto mong magkanta-kanta, siguro yung lyrics na lang niya.
yung kantahin mo, wala na lang yung sounds. Yung sounds, i-ano mo na lang sa earphone mo. Pakinggan mo na lang siya, tapos yung lyrics na ang kantahin mo. Ganun, di ba? Ganun naman, di ba? Yung mga inaano nila dito dyan. Opo, sis, naka-edit na po. Oo, sis, kasi para ano ba, tulungan lang tayo, di ba? Para ano, habang maaga. Araw-araw pogi. Wow, araw-araw siyang pogi. Ayun, shout out sa inyong lahat. Baka naman gusto niyong pumasyal sa bahay ko at maglagay ng kulay. Ayun, si araw-araw. Araw-araw, pagkatapos ng LS na to, ako babalik sa'yo. Araw-araw daw siyang pogi. Ang galing-galing naman. Ayan, shout out araw-araw pogi. Naka-BG lang sila araw-araw. Shout out sa inyong lahat. Baka naman gusto niyong pumasyal. Ayun, naduble niya. Naduble ni Pugi. Araw-araw siyang Pugi. Yan, positive siya. Huwag kang mag-umpisa, Annalyn. Suntukin kita dyan. Tuslukin kita ng banana dyan. Annalyn, may bago tayo. Si araw-araw daw siya ay Pugi. Ayan. Araw-araw Pugi. Basta di full yung song, sis, hindi makaka-copyright. Ganun ba? Siguro, baka, basta, ano lang tayo, i-ano mo na lang, basta, i-review naman din yan. Maano na natin yan, sis. Araw-araw pogi, dalhan kita ng bibingka. Hala, bibingka na ba daw? Na may anong toppings ng bibingka? Bibingka na rin. Araw-araw pogi, shout out sa iyo, sabi ni Janet. Huwag niyo munang puntahan pag hindi nagsagot. Kasi yung iba, mag-ano lang sila, mag-shout out tapos labas agad. So, huwag niyo munang puntahan, tambayan niyo muna, hintayin niyo kung mag-reply siya sa mga shout out niyo sa kanya. Tsaka niyo sila, okay pala yun, okay pala. Kasi yung small, ano ba yun? Paano ba yun sabihin? Small? Inaano naman nila, ina-upload naman nila, kaya okay siguro yun. Ako wala ko nakabalo ba akong gi-upload akong kanta nga na ay pay sounds. Dili atian, ang bawal man gud sa YT atian kanang mga music nga kay ang uban man gud tag-iya sa music nga gina-upload, mag-claim sila, i-CPR kani lulo. So i-strike kaniya. Linaw kahit nga mga rhymes ganito sa anak ko, dinig nila ba? Minumute ko to. Ganyan, minumute ko siya. Kahit mga rhymes, minumute ko talaga. Vic Zo, hoy, how are you? Naunsa naman ka dudong? Musta naman ka dudong? Ayun ako wala ko na. Oo, Ate Ann, istoryan di kaon ni Ate Ann ha, katong imong mga sounds. Annalyn gala, tapos suklian mo ko ng banana mong matigas. Matigas na po talaga dahil, ikaw talaga dahil ha. Matigas na ayaw mo nang baliko, yung matigas naman. Ang sakit ng matigas. Uy, sangkos tinain na. Unahan na lang ako guys, mag-iwan lang ng bakas at walang magsisi sa akin. Dadalhan ko kayo ng saging na saging. Pareha naman ni Sis Lynn at Ian. Pareho na kayo, mga matitigas. Shout out host. Kadumdum pag UDI ay ikaw fa. Si Vic Jo, Bisayom. Ayun, nanganak na ba asawa ni mo, Vic? Musta naman ka, Vic? Agoy, nituyok ko, Vic. Nituyok si Vic. Oy, umikot-ikot. Maulagi naw pa lang ko kabalo ba, bag-o pasad ko gasugod. Ato ba, dili po daw pwede, delete. I-private mo lang atian para hindi mabawas sa watch hour mo. Saba, kung anak, oy, nasmuyog. Halata na miss na ang matigas na saging ha. Oo nga, kayo ni Sislin. Lino, put the volume a little bit down.
Ang ingay ng ano niya. Ha, wala pa. Now ang June. Oh, daddy na si Vic. Daddy, taga Bohol bang ka Vic, no? Agoy, ikot. Umiikot na naman, Akit. Taga Bohol ka, Vic, di ba? Nabisi og pamugas, wala na naka-YT, ha? Mo ba? Mamugas kita, oy, kay ina. Dada na makadada. Pero na ako mga new content. Mao ba? Sige nga, ilista na lang kita muna kasi nakasalang pa ako dito at inaagawan ako ng anak ng telepono. Butuan host. Taga Butuan na siya. Si Annalyn Galapin, taga Bukidnon na siya pod. Silingan niya na sa una. Tapos namalhin sila og Cebu. Pero iyang nanay ug tatay, taga Bohol. Yan. Hi guys! Shout out Vic Jo tuloy. Vic Jo, okay na. Nag-iwan ako ng bibingka sa bahay. Ayaw na ni Sisley ng saging. Gusto naman niya bibingka. Bibingka sa bahay mo. Salamat. Ayun na. Masarap yung bibingka. Alam mo, sa amin, may tagagawa talaga ng bibingka. Kilala yan ni Annalyn Galapin kasi kamag-anak nila. Ang sarap ng bibingka. Sobra talaga. Hanggang ngayon, generation na. Yun pa din ang timpla nila. Ang sarap. At Vic Juice, shout out sa iyo, sabi ni Janet Vlogs. Unahan niyo na lang yan siya, sis, kasi kamulo pa yan, ano pa lang yan. Ayun na, sarap na ng bibingka. Wala bang saging dyan? Paborito ko yun, sisip ko, bibingka. Oo nga, pag ako talaga makauwi, kain talaga ako ng bibingka. Kaso lang yung bibingka kasi, marami siyang, ano ba yun, sa lubi ba, sa coconut, nakakaano siya, yung parang mag-bloated ka na. Ano ang anak mo, babae, lalaki? Ala, excited na si Daddy Joe. Sino nag-iwan ng saging at bibingka sa bahay ko? Papunta na ako. Sino daw nag-iwan ng saging at bibingka? Mga gwapa imong audience host. Ay, mga gwapa gumitanan diri oy. Apila na lang gud ang host. Ang audience raman di ay. Ay, magaganda daw ang mga audience ko. Sige ka dyan, Vic. Mas pak ka dyan ng asawa mo. Yung saging mo, Vic Jo, patikim. Patikim. Patikim mo sa akin. Ay, Vic Jo, hindi ba yan baliko? Gustong-gusto na, takam na talaga yan si Sislin ng saging na matigas. Janet Vlogs, Vic Jo, unahan na lang po kita, sabi ni Janet. Ayun, pinakagwapa ang host, Shempers. But-buton ng mga tao dire. Palami-lamian, dako-dako sa natong heart dire. Slim Vinitis, matagal na kasi tigang na daw talaga siya sa saging na Pero ayaw daw niya yung saging na baliko. Ang gusto niya, saging yung tuwid. Yung parang si Ninoy Aquino, tuwid na daan. Tapos, ang marami naman dyan sa banda sa kanya, mga supot, mga pisot. Liktan daw ang tumoy ba? Tapos, mabilis daw lambot. Sus ko, hindi kaya madali magpatigas. Tapos, lalambot-lambot ka dyan. Iwanan ko talaga. Pag ako na ganyan, iwanan ko talaga. Ako ang mahirap. Kasi may edad na yung sa akin, na saging. Diyos ko, ilang oras mo, matapos na rin, ilang movie na ang natapos, ang lambot pa rin. Matuyok na lang yung kalimot. Tapos, pagtigas na siya, masaya ka na kasi matigas na. Maya, lumambot lang siya. Kung ay, Diyos ko, matulog na tayo. Oy, wag na tayo. Nabuntagan taan eh. Lingawan, yung dapita, gito. Grabe talaga, tawa mo si Siko. Pistot na si Linoy. Medyo done po ako sa iyo. Ayun, sabi ni Janet. Tapos na, Vic. Bayaran mo yan, Vic. Kasi tukon tayo kabika ka. Tanawan daan si Sebastian Pisot. Ayaw po ng pisot. Uy, luya po ng pisot. Uy, mura kag nanghingi ki, ana. Mura kag nanghingi ki og lisos bayabas.
Janet Vlogs at Eileen Vinitis playing your beads, pretty girls. Templa sa kog kape. Templa din kape tugnaw kay kadiya kurog ng giti nimo diya. Wah, malambot pa rin. Diyos ko, sis Lynn, buti na lang may isa sa isang linggo. Buti nga sana, may isa na lang sa isang linggo. Lamiyas tawi ka. Saan mo mga bayan na kay mga gail ninyo nang gunay ilahagod. Nya hadlok sila og lawa-lawaan. Tapos ito namang si Kapari ko, isa rin buong-buong din, sabi niya, para daw hindi lawa-lawaan, lagyan ng downy. Parang washing machine ba? Lagyan ng downy. Limog-mog. Buong-buong, malis Kapari ko, wag ibuot. Kadugay magpatigas oy. Patigasan na lang ninyo lolo tawan mo Lin. Butangin lang nagdaw ni Lin oy para humok. Ano ba yan BRB? Ano ba yung BRB Vic? Subay sa daplin mura og janitor fish di ay. Subay sa daplin mura og janitor fish di ay. Fish man gunang janitor gyapon pero kan lang na dako lang yung nagbaba. Ning liki na. Kuliya nagbaki basta muliki. Kakuya pa na po jud taon mo diya. Kulihan mo baki diya na loy kay mo. Big Joe playing din po Janet Vlogs. Ayun. mga unggoy man niya kung mga konoy. Ay nako. Be right back daw siya sis. Sisi ko, si Vic, be right back. Bakit? Be right back. Okay, BRB. Uy, BRB. Di ta kasabot. Kay nanghing. Das ngabil ba? Ngabil. Ngayabag. Isubay sa daplin. Nagpaduol man ko ding akong anak sa kuwaw giilugan kog net. Ako sa pa mag-on sa Yeah, it's sunny. Tanawan ko nga banana ni Vic kalami sisi ko. Tanawa ang banana ni Vic kay murag bag-o pagid kay na si Vic ba? Nga ni kalitra na siya kawala. Bago pa na si Vic, ni kalit na siya kawala. Murag na busy guro na siya, na busy. Na nag-message na ko ba sa private sa ano siya busy kay mas banana ninyo diya. busy daw tayo sa banana natin dito. Mga yabag sa mali. Nasa ano yan si Vic Jo sa ano yan United Kingdom sa UK. Tapos parang kararating lang nila yan yun nung nagkita kami sa YT. Kararating lang nila doon sa UK. Photographer yan, magaling yan, kumuha ng mga videos, mag-edit, magaling yan. Editor din yan, editor. Magaling siya sa mga videos, camera, pictures, yan. Sa mga weddings kasi yan sila, sa mga ano ba yung tawag nila dyan? Yung sa kumuha ng picture, mga video, i-edit nila. Kaya maganda yung mga ano niya, palabas niya. Maganda. Kasama niya yung asawa niya. Kanina ba sisi, naggisa ako ng repolyo at carrots. Piste, yan, nabuhos chili pa. Hala! Chili powder ko, sobra kaanghang. Nakakalawit na
Mag-challenge ka, sis. Lang ano, chili. Bakit chili ang nilagay mo? Di mo nakikita. Lagot ka dyan. Ano, mag-challenge ka. Mag-ano ka ng challenge, video challenge. Ano, yung maanghang. Repolyo? Anong ginawa mo sa repolyo? Repolyo at carrots. Piste. Yan, nabuhos. Akala mo siguro ano yun? Ano ba yun? Paprika. Sige hos, bisitahon sa nako ang naghatag nako og saging kay akong balikan sila og bibingka og kape. Sige. Ayaw umuwi ni Bananot. Bidyuhan ko mamaya paano kapula yung paano kapula ginisa kong repolyo kain kami mamaya. Oo, ano mo sis, bidyuhan mo sis tapos mag-ano kayo, ubusin nyo, yung maghanap ka ng kaano mo dyan, kaatbang ba, yung kaharap mo dyan nakakain, tapos mag-challenge kayong dalawa. Kung sino yung makaubos, yun ang panalo, ganun. Wait lang sis, mag-serve kang ako ng pagkain ng camel dito. Kawawa talaga yung mga amo niyo, tinatawag yung camel. Pareati ko, camel ang tawag niya. Visit yatay ba, basta nakanood pa rin, iwan may naka-open lang laptop ko. Salamat sis Janet! Salamat sis! Tulo talaga si po namin habang kumakain na eat? Yun eat? Okay, mami get it, okay? Tulo talaga si po namin habang kumakain. Tulo, Jod! Ang init niyan. Tapos, masahapdi yan sa tiyan. Uy, pag maanghang. Hindi sabi nila maganda naman daw yung sa katawan yung maanghang pero hindi yung tarang sobrang anghang. Kasi yan sa ilalim. Parang susunugin yun yung sa ilalim mo. Indonesian man talo ako. Indonesian, may kasama Indonesian sis. Talo ako, mahilig sa maanghang yun. Mainit sa nguso sisi ko. Diyos ko, mag ano yun dito mo, magpapawisan. Magpapawis yung dito mo pag maanghang. Ako hindi ko kaya, mahilig ako sa maanghang, pero hindi ko kaya yung sobrang anghang. Uy, na-try ko nga yung noodles ba na maanghang. Diyos ko, dalawang subo ko lang, hindi ko na kaya. Nagsusuka-suka ako, tapos buong araw ako, pahapdi. Mainit sa nguso. Sa nguso. Oo, mahapdi siya sa tiyan. Pag sobrang maanghang. At saka mangangamoy yung bibig mo. Para kang nakain ng apoy. Kumakain ka ng baga. Nag-yogurt ako. Hindi, milk, fresh milk. Yogurt ako habang nakain. Sobrang anghang. Extreme, sobrang anghang. Pag maanghang, gatas. Gatas ang inumin mo. Madali siyang mawala pag gatas. Kasi pag yogurt, malamig lang siya, pero hindi siya nawawala. Yung gatas. Sobrang anghang. Siyempre, chili powder. Diyos ko, ginisa na yun. Inano na yun lahat-lahat para lang lumabas yung Kevin Adamas Vlog. Salamat si Kevin. Nandyan pa pala si Kevin. Yan. Wala man fresh milk. Naubos na. Ito sa freezer sa imong amo. Panguha dito isa lang kabaso. Isa lang kabaso nga. Isa lang na magkuha ka dun sa amo mo. Isang baso lang okay na yun. Dito pa din ho. Salamat Kevin Adamas. Ayun si Kevin Adamas. Naka-busy lang ho. Salamat. Ayun, Kevin, may tayo na kapatid dito si Vic Jo. At Janet Lance at Lynn Venitis, tapos ko na kayong tinira. Ayun, tapos na daw niyang tinira. Patay kayong dalawa. Tinira na kayo ni Vic. Paharap. Paharap da. Lagot kayo mga inday kayo. Paharap pala yun kay Vic Sarap nun, paharap. Sarap nun, paharap mo, Vic Jo. Paharap.
Miss Vic. How's the saging daw ni Vic Jo? Dami kong tao pa. Naanuhan ka, day. Natalo ka, day. Paharap din sa kanya eh. Kay Parikoy kanina magkaka-amnesia ka sa kanya paharap. Ano yun? Mas magaling yung paharap. Diyos ko, ang rhymes ng anak ko, ang lakas. Masarap yung paharap mo, Vic Jo. Si Ate, Miss Linoy. Talo ang bibingka mo, ha? Butas ang bibingka niyan sa paharap. Diyos ko, ang sarap ng paharap. Uy! Ano paharap? Mas yummy ka. La. Ano yan? Naji maduklag asawa ni ba? Yeah. Naji maduklan og asawa ni. Alalin. Mama Chismis. Oh, yummy kinapang. Mama Chismis. Hi, a friend. Look, Dada. Hello. Hi. Welcome to my channel. Daddy. Welcome daw. Oh, Lina. Say hi. Yummy. Yummy. Ikaw yummy. Oh, yummy na ko. Yummy. Today. So I bring that on because no more that one. The fuse is so on. You cannot cook with one oven. My God. Lin, pinitis mo. Anong hiya, Vic? Wah, try mong kainin ang bibingka ko. Baka balik-balikan mo. Hahala ka. Vic Jo, done po. Pabalik na lang. Salamat, sabi ni Kevin Adamas. Hi, baby. Oh, for me? I'm the Hi, baby. baby. Hi. Para pa daw sa kanya, Kevin. Sislin. Ano yon? Talo ka doon sa paharap. Agoy. Wala yung ano mo. At saka yan kay Vic, sigurado hindi yan baliko. Diretso yan. Hindi yan buto-buto. Malaman yan. At hindi yan pisot. At Kevin Adamas Vlogs watching. Risback ako, Brad. Sabi ni Vic Jo. Ayun, risback siya agad, Kevin. Maganda yung mga Vic kasi ano yan siya, magaling siyang mag-edit ng mga video. Asa na ba ako mga pakno? Pambihira, Vic Jo, pasok ka sa panaginip ko mamaya ha, pambibira. Pambibira? Ano yan? Pambibira, Vic Jo, pasok ka sa panaginip ko mamaya. Alak ka dyan. Lagi magdamguan niya nga. Akala niya panaginip lang yun. Dinukol na pala ng asawa niya. Naana imong saging host. Nandyan na nga ang saging, oy. Matikim nga ng bibingka ko. Sis Glenn, titikim ni basin mawa ka ha? Ano? Nahubog na sa analin galatin. 5 years old pa lang, nagpaputag pa na nga virginan, oy, atay. Pangdilitan ko ni, oy, atot, oy, masabi tani. Wala ka na, Vic. May mga number pa, oh. Wag mo nga i-type yung number mo. I-by words mo yan. Tapulan. Ay, nako. Thursday, no more. Ay, Diyos ko. Uy, asa naman ko?
Paspas ng mga panghak, oy. Paharap ba yung sa'yo, Vic, Jo? Mga bayo na lang ako dyan sa saging. Yung sa kabayo, ang laki. Ha, ha, ha! Ayun. Basin mawala ka ba kay naana yung saging, ha? Oy, sus, Diyos ko, tiyan. Walang laman pa yan, tiyan. Diyos ko, aabutin ka pa ng siyam-siyam dyan. Nalibat na sa saging. Haha. Sarihos. Sari, sorry. Kani si Lynn Vinitis, good host, mo Jud. Joel Pacador, thumbs up host. Hi, Kuya Joel. Thank you for coming. Thank you, Kuya Joel. Welcome. Ay, naku, Kuya Joel. Sorry talaga si Kuya Joel kasi, Bisaya din yan si Kuya Joel. Nasa ano yan, sa UAE. Uy, Kuya Joel, sorry kay Kuya Joel. Ang daming banana at bibingka din, he. Nagkalintik-lintik ng mga banana dito. Nagkabalik-balik na. Vic Jo, ayun. Si Sislin, busog na yan sa banana. Hello, I'm back. Ayan, nandyan pa si Sis Janet. Ayun. Sis Janet, nadagdagan yung banana dito kay Vic daw, oh. Paharap daw yung banana. At Lynn Vinitis, ma-admit yun ka, oh, mga bayo. Ma-admit lo yan, oy. Gamatito trabaguro na kang Lynn kay hapit ang bulit. Ma-admit. Matata. Joel Pacadar, unahan na po kita, sabi ni Janet Vlogs. Ayun, thumbs up host, hapit na limtan. Ikaw ha, Vic, ha? Kasi hambog-hambog mo na yung banana diha. Bubluhin. Sa pangalawang bisita nyo sa akin ko na kayo bubluhin. Sige, una lang kayo. Balikan ko mamaya konti sa amin, Joel. Ayan. Kevin Adamas Vlog. Annalyn Galapin Vlogs. Dan po. Pabalik na lang po, sabi ni Kevin. Sigurado yan, babalik si Annalyn. Vic Jo at Lynn Vinitis. Maoperahan dyan kagway oras. Magsumpay ginang mga bridge ana. Ni kadako nang sa kabayo, oy, kasakit ana, itom pa jud. Na kaning diri mga tao diri mga lokal, ha. Ay ka. Parting mga dagkuha jud. Ang tibugol. Vic Jo, patingin ako ng saging mo. Yes! Akong anak. Sure, Kevin Adamas Vlog. Sabi ni Alan Galapin. At Joel Pacadar, hello po, boss. Sabi ni Kevin Adamas Vlog. Hello daw, Kuya Joel. Sabi ni Kevin. Corina coming rated kinataan. Si Corina, busy pa yun kay Pipi at Pilar. Joel Pacadar, dalhan kita ng Pikachu. Dalhan kita ng Pikachu. Pakidlat-kidlat yun si Pikachu eh. Pikachu ko, balikan mo ko ng saging mong matigas, ha? Marami yan ng Pikachu sa silin. Marami yan, Vic. Kaya suyuin mo yan silin. Maraming Pikachu yan. At Janet Vlogs, ginamit pa ni Atlin Vinitis. Ala, ayun na, ano lang kayo ng banana, mag-share naman kayo. Ito na kasi si Slin, natatagalan talaga dyan. Or baka gusto niyo sabay ko na lang kayo, ha. Hindi kaya yun, Vic. Mangangayat ka niyan. Ay, nako. At Kevin Adamas Vlogs, nakarisbak na sir. Thank you, sabi ni Vic. Ayun. Kevin, tapos na daw, nakarisbak na daw si Vic. BG, muna ako sisi ko. Magtimpla lang ako ng milk tea, ha. Nalagay niya yung chili powder. Kaya ayun, para siyang susunugin. Ano yan? At Joel Pacadar, At Joel Pacadar, dan na po ako. Payakap po ako. Pabalik, salamat, sabi ni Janet. Ayun, tapos na daw, Kuya Joel, sabi ni Janet. Ayun, sige mamaya, dalhan kita ng saging na murado. Alam, meron din si Kuya Joel, pangbanat niya, murado. Ano yung murado?
Meron palang saging na murado. Ano yun kay Joel? Ano yun? Ang alam ko lang lakatan, saba, at saka ano ba yun? Ano yun? Saging monkey, saging unggoy. At Linvinitis, ha? It's more fun in his it's more yabag. At Linvinitis, two is better than one. Ala ka niya! Patay ka niya. Vic Jo, ayaw ko nang may kasabay. Uy! Ayaw niya kasabay si Lynn. Ay, nako. Joel Pakada, inunahan na kita, sir. Risback ka na lang, sabi ni Vic Jo. Uy, Vic Jo, ang tagal mong hindi nagpaparamdam, ha? Saan ka ba nagpupunta? Baka namuni ka na dyan. Wow. Kangilan ko. Last trip kayo ni Derrida Peter. May naanuhan na nga kanina sa kasama niya na para na daw siyang baliw, sabi ni Janet. Sa akin pa lang, pagod ka na, Vic. Kala. Ala, Kailin pa lang daw, Vic, pagod ka na. Paano na yan si Janet? Wala na, magtingin-tingin lang si Janet na kipat-kipat ang mata. Yung maglabag man si Janet, Alin, oy. Janet Vlogs, 2 is better than 1 lagi. So, ang taon na, oy, nang duha ka buha. Grabe ni Slin ba? Atay ni Slin, oy. Janet Vlog, tapos na ako sa iyo. Sabi ni Joel Pakadar. Ayun, tapos na daw, Janet. Sabi ni Joel. Masarap pag dalawa tayo para may pa-exhibition. Yung isa naman, patalon-talon. Yung isa, itatumbling-tumbling muna habang waiting. Waiting man. Ayun si Walastik, my loves. Walastik. Walastik ding rot. Hello, host. Kasaya-saya. Ay, Diyos ko, Walastik, mabuang ka dito. Puro saging yung pinag-uusapan dito. Si Kuya Joel, may saging siya. Ano yun sa kanya? Madurot? Ano yun? Ano yung sa'yo, Kuya Joel? Anong saging yun? Imported ata na saging yun. Ano yung tawag? Madurot? Ano yun? Hello. Ayun, Walastik. Kumusta? Ayan si Walastik, guys. Oh, shout out niyo si Walastik. Mabait yan. Palagi yan sa akin. Ano, tapos dadalaw ka pa, ha? Tapos dadalaw ka. Ano? Ay, naku, ambot ninyo. Daot kayo ka. Mayabog ta diri, matabi-tabistot ni. At Janet Vlogs, at Lynn Vinitis. Di ko makaget over, guys. Lynn Vinitis, game na, let's go. Let's go daw, sabi ni Vic. Ayun, love, patay ka, Vic, ka dyan. Maluyag kang Vika ka. Ayun, nakarap ako sa isang banana. Giatay man, ano daw nangyari sa akin dito kasi tawa ko ng tawa mag-isalit. Ay, naku si Janet, maanuhan tayo nito na buang. Nagsiga na ang mata, naghulat ang saging, naghulat pa sa mugay ang saging niya kay naluy kag tindog-tindog. Antayin mo ko, Vic Jo, maghanda ka na, pagpapagurin kita. Sabi ni Lynn. Ay, Diyos ko, iwan ko na lang. Ambot na lang, kapaspas yung mga bitok ko na. Man to. Ay, nawaan ako. Tabang mga langit. Asa naman eh. Hoy, nawaan ako. Asa mong ko. Din mo daw siya, Vic Jo. Murado. Ay, murado pala. Murado, day. Malaki kasi na saging yun. Uy, first time man ako ng murado. Anong lahi yan? Anong lahi yan, Kuya Joel? Yan ba yung mahaba na saging? Yung mahaba, tapos ang lalaki? Meron yan eh, nakikita ko. Bahalag tulog ko pagkahuman. Basta dunganon
unta mo do. Pass out si Kwan ani, si Vic. Shout out ho! Shout out Walastik Dingrot. Ayan ang my loves kong si Walastik. Palagi yan sa akin. Walastik Dingrot, unahan na po kita, sabi ni Janet. Vic Jo, woy host, panuhuton ka. Gasakit na ganin yung tiyan, uy. Gautot-utot ko ganiha. Nawa na po. Nagtigom na ng hangin. Valerie de Los Santos. Hello ho. Hello Valerie. Hi Sisi. Welcome Valerie. Shout out kay Valerie. Ayan. Valerie de Los Santos. First time ni Valerie sa bahay natin, guys. Valerie, gusto mo ng bananang matuwid? Matuwid na sila dito eh. Janet Vlogs, masarap pala maki-join sa LS. Di naman lahat. May LS din na sobrang seryoso. Oy, hindi ako pag makapasok ako sa isang LS na sobrang seryoso, tinatamad akong mangisda. Ayun, shout out Valerie de Los Santos. Dako na nga, mura og tapol color. Hey, naring yun anak, may ganyan pala. Ay, alam ni Annalyn yung saging mo, Kuya Joel. Na-encounter mo na yan, Ate Annalyn. Janet Vlogs. Tawa si Janet. Suko na ako, oy. Lagot talaga ako kay Mahal. Nakasala na ako, Suko na ako, oy. Suko na daw siya, oy. Ayaw na daw niya. Valerie de Los Santos, unahan na po kita, sabi ni Janet Vlogs. Ayun, Joel Pacador, Dan, rest back sir, sabi ni Vic Jo. Ayun, Annalyn Vlogs, sila ang mutubag sa upat versus usa. Hala, upat. Hala, saan naman ang upat, no? Saan naman ang upat, Ginoo ko. Halhalon, magbaga-baga, maging kang Vic, ana ba? Magbuga-buga na ginagkalayo, murang nagmayon. Ay, taal. Ano yun? Luloy's World, Zoop. Watching. Ayun, Vic Jo. Luloy's World. Nandito ba si Luloy's? Hindi ko nakita. Luloy's World. Zoop. Okay. Annalyn Galapin Vlog. Ha, amaw, gid ka ba? Amaw, Vic Jo. Suko na ra ba ako saging? Suko na daw saging ni Vic. Pus ngayon lang ako di na naboring sa Buang-buang ni Janet. And sobrang di seryoso. Ay, nako. Joel, okay daw, okay. Vic Jo, oo, lagot ako kay Mahal. Lagot daw siya kay Mahal. May Mahal pala siya. Tapos gusto mo pang makipagsabayan, ha? Isilin, ano yun? Vacuum yun? Higupin niya lahat yun. Mangangayat talaga si Vic. Janet Vlogs, okay lang yan. Minsan lang kita hiramin sa mahal mo. Ayun, sabi ni Vic. Kanis Vic, maduklan ganis asawa ron. Katawas Vic. Maduklan ganis Vic ron sa iyang asawa. Eat first one, the third one I put out because it's carrot. But he like carrots. There's bread there. Walastik Dingrot, tinapos ko harang mo at dumikit na rin ako sa iyo, sabi ni Kuya Joel Pacadar. Salamat Kuya Joel, mabait yan si Walastik. Palagi talaga yan, pag may mga videos ako, nandyan talaga yan si Walastik. At saka muni na yan si Walastik. Ayan. Vic Jo, di ka pa susuko. Di ka pa susuko? Hindi yan susuko, Diyos ko, matagal yan nagpahinga. Kaya hindi yan susuko talaga, Sis Janet. Patay ka dyan. Ala ka dyan. Ala ka, patay ka na, may-ari dyan. Magiging daddy na yan si Vic, eh. Behave ka na, Vic. Ikaw, ha? Janet Vlogs, takot kay dragon. Yung dragon, delikado pag ang dragon ang nagalit.
Magbubuga ng kalayo yan. Patay kang Vic ka dyan. I-mute mo, oy! Ikaw talaga. Ako ang dragon. Ay, ikaw ang dragon. Imposible kang dragon ka dyan. May mas dragon pa sa'yo. Hala, oy, si Vic ba? Magiging tatay na si Vic. Oy, welcome. Congratulations, Vic. Anuhin ko, hulaan ko. Babae yan. Ako ang dragon pero may may-ari pa ng dragon. Nagmamay-ari pa ng dragon ka. Welcome back, Loloy's World. Medyo matagal-tagal din di tayo nag-hi-hi. Walastik ding Ruth at Joel Pakadar, balikan kita, sabi ni Walastik. Ayun. Vic Ju, appreciated host. Wow, babae ano? Babae yun, Vic. Maano mo kasi maganda si asawa. Kahit buntis. Janet Vlogs, ha? Mas dragon si mahal ko. Takot din si Janet. Ayun, kayo kasi. Takot din si Janet. Analing Galafin Vlog host, out sa ko ha. Ngita ko saging tinuod. Mangita na siya saging tinuod. Maghanap na siya ng totoong saging. Hanapin. Anong totoong saging? Diyos ko. Yep, baby girl, ha? Wanna know her name? Oh, ano ang pangalan niya? Ano ang pangalan niya, Vic? Sana ay, kasi sa UK, mga kasi yan, ang mga pangalan sa UK, mga English talaga, mga English. Sa nagtambay sa bahay ko, Dana, balik na ko. Ako, thanks guys. Salamat daw, sabi ni Annalyn. Anong pangalan, Vic? Uy, babae, o, diba? Nahulaan ko. Shout out, Annalyn Galapin, sabi ni Lolo's World. Oy, Annalyn, wag ka muna lumabas. Puntahan mo muna si Lolo's World. At Walastik Ding Roth at Janet Vlogs. Ayun. Hazel Janet Lynn. Ha? May kulang yan, Annalyn. May kulang pa yan, Annalyn Vic. That's the kawawang bata. Malas ang pangalan niya. That's the name. Nagtakap ako, ha? Buang-buang, Manis Vic. Buang-buang, Manis Vic. Hoy, ang pangalan daw ng anak ni Vic is Hazel Janet Annalyn. May kulang pa yan, Annalyn. Janet Vlogs, host, takot ako kay mahal, kay police airport, baka maharang ako agad sa immigration. Hala kasi, patay ka, police airport pala yun. Ay, naku. Iwan lang ng baka sa bahay ko at walang magsisi, balikan ko kayo. Ayun. Lolo's World, unahan po kita, sabi ni Janet Vlogs. Tawang-tawa lagi si Vic. Ayun. Joel Pakador, Lolo's World, tinapos ko harang mo at dumikit na rin ako, sabi ni Kuya Joel. Hoy, Kuya Joel, kumusta naman ka, Kuya? Vic Jo, buwang ka. Buwang na ka, Joel. Joel. Hindi si Kuya Joel, ha? Si Vic. Buwang na ka, Vic, sabi ni Janet. Mayubog ay Lulu's World, Dan. Ay, wag niyong kamalimutan na si Kevin. Nandyan pa si Kevin. Hala ka, Oy, mali na to, Kuya Joel. Oy, kang Victo. Tapos na rin ako kay Kevin. Ayun, tapos na rin daw siya kay Kevin. Nagkaon si Bananot. Very interesting conversation. No, we're talking all the conversations about banana.
And then this Vic, his wife is giving birth to this month, and then we asked what's the name. He said, hi, he said Janet and Lynn. Oh, crazy woman. Tapos na rin ako kay Kevin. Ayun. Uy, salamat sa inyong pagtambay ha. Sa 10. Salamat. At sa mga nag-BG dyan. I'm back sisig. No, ni Vic. Ay, naku, ang ganda. Ang ganda ng pangalan ng anak ni Vic, Sislin. Tanangin mo siya. Ay, naku. Nakapangalan sa'yo eh. Sa'yo yung pangalan. At saka, ang pangalan daw ay ikaw, si Janet at ako. Vic Jo, love you. Ala ka nabi ang tagiya sa Dragon daw diya. Mag-love you ka dyan. Sige ka. Masipa ka dyan. Nagising na daw yung may-ari ng Dragon, kaya behave na daw siya. Behave na siya ngayon. Nagising yung may-ari ng Dragon niya. Ay, naku. Vic Jo, ano daw pangalan ha? Hazel, Janet, and Lynn. Ha, di ako makasabot ng Bisaya host kay taga Ifugao man ako ha. Uy, taga Ifugao, di ay ka, ang ganda kaya ng Ifugao. Uy, sis Janet, ang ganda ng Ifugao. Di ba Ifugao sa Benguet yan? Sa Benguet? Di ata. It's a girl, the baby. It's a It good. must be Hazelina. Hazelina, Janet, and his family name. Oy, Vic! Uy, di ba Ifugao sa Benguet yan, sis? Shout out to all, sabi ni Joel Pacadong. Gidilit. Wah, gidilit. Unsa gidilit? Wa mo gidilit. Ah, gidilit. Gidilit niya. Hadlok si Dragon, oy. Opo, Baguio. Oo. Alam mo ba may bisita kami minsan dito kasi ano siya accountant na accountant siya. Pumupunta siya dito sa Africa every 3 months. 3 months na? 3 months siya dito tapos uwi na naman siya ng Pilipinas tapos balik na naman siya. Taga Benguet. Taga Benguet siya si Janet. Vic Jo, noted kapatid, sabi ni Loloy's World. Si Loloy's World is monetize na siya, kaya bigyan natin ng maraming harang. Sila ni Wallace Stick. At Lynn Vinitis, hello, sabi ni Loloy's World. Ayun, Vic Jo. At Lynn Vinitis, isauli mo na, banana ko, gagamitin pa ng iba. Yaks! Pagpahingahin mo muna, i-delete niya. Dinilit nga niya yung ano niya, love you niya dyan. Mag-love you ka pa dyan. Ayun, may ikot-ikot. Ikot. Baguio, Benguet, Ifugao, part of car. Isang ano lang yan sila, sa Baguio lang yan talaga yan. Ang ganda ng Ifugao, di ba? Nandyan yung rice terraces sa Ifugao. Natawa si Vic Jo. Ayun. Tinagtawanan ka ni Vic Jo tuloy ano. Vinitis, hello. Unahan na kita, sabi ni Joel Macadar. Ayun. Unahan ka na daw ni Kuya Joel. Ayaw kong ibalik, ha. Laog man is Lynn. Hala ka, Vic. Wala ka na dyan. Ayaw na niyang ibalik. Joel Loloy's noted, balikan ko kayo mamaya, sabi ni Lynn Venitis. Ayun. Kuya Joel, ang Loloy's World, babalikan daw kayo ni Lynn. Ayun. Paliguan ko pa Vic Jo para lumluman na ni Lynn. Buntisin pa yan ni Lynn. Nakapunta ka na ng Baguio, Vic? Maganda daw doon eh, malamig. Maraming strawberry sa Baguio. Love you, Vic Jo, ha? Oh, yan na. Binalik na naman niya. Sabi ni Lynn. Hindi na siya takot kay Dragon. Kay Dragon. Janet Vlogs, Loloy's World. Natapos ko po yung mga harang mo at nakayakap na rin. At nayakap
nakayakap na rin kita. Parisbak na lang, Poy. Poy. Po, sabi niya. Sabi ni Janet. Nang matapos mo akong ginamit bago ka pa mag-love you, ha. Wala nang eh. Wala nang balat eh. Nag-love you pa siya sa iyo eh. Ayan, papagamit pa daw ni Vic yun. Si Janet kaya, nagamit kaya niya yun? Oo, di ba? Rice terraces, yun sa Ipugi. Diyan, the place of Marvin, that one, the rice terrace, nice. Ayun. At Lynn Vinitis, tapos na ako sa iyo, sabi ni Kuya Joel. Maganda yan palagi. Ako, taga-Pilipinas ako, pero never pa akong nakapunta ng Baguio or ng kung nakapunta ako ng Maynila sa airport. Sa airport lang ako nakapunta, di pa ako nakagala ng Maynila. Diyos ko, baka wala pa ako sa Pilipinas. Taga Pilipinas ako, pero Diyos ko, taong bahay, taong bukid lang talaga ako. At Lynn Benitis, tapos na ako sa iyo, sabi ni Kuya Joel. Dito pa din po, Kuya, Kevin, sobrang salamat, Kevin, ha? Sobrang salamat, Kevin. Ako na bahala, Kevin. Yung mga nagstay ng matagal dito, ako nang bahala. Alam niyo naman niya yan. Pizza? No pizza. You want bread? Ay, bread! Yeah, bread! Dito pa din po, sabi ni Kevin na Damas Vlog. Salamat! Sobrang salamat. Mag-jacket na ako kasi hindi na busy. Wala nang banana eh. Patapos na yung mga banana. Ayun. Then, tapos na ako sa iyo. Dito pa rin. Analing Galapin Vlog. Inunahan na kita ng yakap. Ayun. Nag-ano pa kuya, na busy siya sa trabaho niya kasi Pero babalik yun kuya, sigurado yun. Kasi si Annalyn is, kababata ko yun si Annalyn. Kaya sa Cebu na sila nagtagal talaga. Nandun na talaga sila hanggang ngayon. Bago lang din yun si Annalyn. Hoy, Kuya Joel, di ba sa UAE ka? Sabi nila may corona na daw dyan. Salamat, Kevin. Konti na lang, guys. I-extend ko na lang siya ng 5 minutes para maging, 3 hours. Ayun. Wag ka nang magreklamo. Nasarapan ka naman, Vic Jo. Oo nga, dala-dalawa pa. Sino dito sa sulirap ang mata ni na Vic Jo doon. Host, ilang minutes ka pa ba? 5 na lang, 4 na lang. Vic Jo, opo, pag uwi ko, ipapasyal ko kayo sa Ifugao. Kailan ang uwi mo, Sis Janet? Pauwi na ako ng Pilipinas. Magpa-for good na kami. Mauna kami ng anak ko, tapos yung asawa ko, every 6 months lang siya bibisita sa Pilipinas kasi may 5 taon pa siya bago siya mag-retire. Kaya kami na mauna ni anak. Doon na kami sa this year, kundi April, depende pa sa budget. Kung hindi April, May, depende. Basta this year. Big Jo, opo, pag-uwi ko, ipasyal ko kayo. Oo nga, gusto kong pumunta doon. At Lynn Vinitis, nabitin pa ako. Ayun, nabitin pa ba daw si Vic? Diyos ko, grabing energy ni Vic. Uy. Okay, host, tapusin ko na lang to. Elis mo, salamat, Vic. Salamat. Lynn Vinitis, bitin ka pa nun? Bitin nga daw siya. Much welcome po, host. Sabi ni Kevin. Ayun. Ay, uuwi na kayo. Kami ni Baby, wala stick. Magpo-for good na kami ni Baby. Kaming dalawa. I-organize na namin doon para pag okay na si Mister, ay na lang siya doon. Okay na siya, ano na ba?
Magbukas ako doon ng ano kaya, ng ano siguro ng hotpot ba, restaurant hotpot. Janet Vlogs, thank you. Isa kang dakilang salamat sa free fare mo for me from London to Ifugao. From London. Punta tayo ng ano, Ifugao. Puntahan natin yan. Sa June 13 po. Ay, June, malapit na sis. Malapit na siya. Ayun. No prob host, sabi ni Kevs Adamas. Ayun, salamat Kevin. Joel Pacador, Valerie De Los Santos. Unahan na kita. Parang nawala na ata si Valerie. Kuya Joel, nawala na si Valerie, pero babalikan ka niyan pag may nakita siyang bakas. Ang sabi niya ni Kevin, Adamas Vlogs here. Kevin Adamas Vlogs here. Ninja niyang Kevs Adamas. Ha, baka gusto mo sumama. Baka gusto mo sumama. Huh? Yeah, that one is with mint. I don't like. Wala stick ding root ka na lang, sabi ni Vic. Ayun. Sige Vic, sabi ni Wala stick. Huwag mong i-skip ang harang, Vic ha. Mabait yan si Wala stick. Sobrang ano ko yan. Sobrang kadikit ko yan talaga. Lahat ng mga video ko ata ng mga bago, nandoon talaga si Wala stick. Masarap din naman yan dito kasi magluto-luto. Janet Vlogs, Vic, pangalan ng ano, travel and tours. Wala stick ding root watching, sabi ni Vic Jo. Ayun. Kibs Adamas, Kuya at Joel Pacadar, idikit ko tong ninja ko sa'yo. Huwag mo nang balikan. Thanks po, sabi ni Kevin. Ayun. Vic Jo, Janet Vlogs, sure, my pleasure. Ayun, Janet Vlogs. Sabi ni Vic Jo. Uy, ano yun sis, Janet, yung pangalan ng travel and tours. Salamat po, sabi ni Joel Pacadar. Ayun. Ang balikan ko ng tatlo, si Vic Jo, si Annalyn Galapin, si Kevin Adamas, si Inday Pidang, nandyan pa yan, Simply Inday, Lynn Vinitis. Idikit ko nga yung tatlo, sis Lynn, parang dalawa lang ang nadikit ko sa'yo. Si, Janet, ibigyan ko din ng tatlo. Si Vic Jo, okay na yon. Si Kuya Jewel. Pacadar. Kung bigyan ko kayo ng tigi-isang oras, ilan ba kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 hours din. Anong gusto niyo? Banana or watch hour? Pag nagkaroon ako ng travel and tours this year, sa akin kayo magpa-book ha. Update ko kayo dito sa YT ko. Ahihi. Sige sis Janet, para makamura. May discount naman ata yan. Gusto ko from Bukidnon to Baguio. Ganon. Tapos kasali na yun ba yung titirahan doon, akomodasyon, pagkain, ganon. Yung isang nandoon na lahat para di na maghanap-hanap ng matuluyan. Salamat Vic Jo, sabi ni Janet. Wala stick ding root dan siya, sabi ni Vic Jo. Ayun. 2 minutes, 3 pa pala. 2 minutes na. Saging host. Saging ang kay Kuya Joel. Okay, saging Kuya Joel. Ayun. Idagdag ko 3 mamaya paglabas natin dito, Kuya Joel. Watch hour lang, host. Kay Vic Jo is watch hour. Okay, isang oras si Vic. 1 hour. Isang oras kay Vic. Wala si thanks Vic Jo and Joel Pacador. Sabi ni Wala Stick. Saging host sa akin, Janet. Jumping on the bed. Janet, saging. Saging. Appreciated host. Thank you din sa inyong pagpunta. Kahit bihira na lang ako mag-LS, no? At least nabuhay din ang katawang lupa ko. Dahil sa mga saging na yan. When next LS mo host, ganito pa din na oras, Vic? The same time.
Nag-umpisa kasi ako kanina ng 6 o'clock here. Ngayon 8 na dito, kaya 3 hours. 3 hours. Maraming salamat, host. Walang problema kay Joel. Wala stick ding root. Much welcome, Vic Jo. Nakakalahati na ako ng watch hour, kaya magpapabanat ako ng watch hour para kung reach ko na yung 4K, ibalik ko naman sa inyo. Kayo naman ang babanatan ko. Yung mga malapit na sa mga watch hour, doon, ayun ang binabanatan ko, pinapabanatan ko. Kaya ako naman, nagpapabanat ako sa watch hour. Pag nakakalahati na kayo, yung naka 2K na kayo ng watch hour, ilapag niyo yung pangalan niyo dito kasi papabanatan ko yan sa mga ka-GC namin. Pero yung GC ko, kunti lang kami, mga 5 lang kami, pero yung atake talaga yung banat namin. Wala stick ding root, much welcome, sabi ni Vic Jo. Ayun. Pasilip naman si mahal mo, host. Sige nga, mahal. Mahal. Dada, come here. Somebody want to see you. Vic Jo, see you in next LS ni Sisi ko Hazel, sabi ni Lynn Benitez. Ayun. Who wants to see me? Wala kasi siyang damit. Wala siyang damit. Wala siyang ipin. Hello daw, Janet. Why you laughing Bukas me, Janet? Bukas ba ulit? Oo, bukas ulit. Everyday naman ako nag-ELS. Ganitong oras pa din, Sisi. Bye-bye daw, bye-bye. Bye. Ayun, salamat sa lahat, sabi ni Lynn. Si Sislyn pala is, pwede naman sigurong i-play all yun kay Sislyn. Parang nakaabot naman ata yun ng 1 hour. Sislyn, ano gusto mo? Banana o watch hour? See ya, Lynn. Vinitis, pag mag-acoustic session ko, beji kayo. Oo, sige nga. Kailan? Kailan yun, Vic? Sabi ni Janet. Hi, brother. Raxel! Uy, long time no si Raxel. Hello, gaw. Shout out. Nakauli, nakabukid nun kanangga. Tangsakdan. Hello. Shout out to all. Ayan. Ano yan? Nagkakilala kami ni Raxel dito sa YT. Di ko alam, ang asawa niya, pinsan pala namin. Ay, Diyos ko, itong mga buhay-buhay natin. Oy, ang liit ng world. Soon, host. O sige, mag-ano ka. I-amon mo lang kami. Sabihan mo na lang kami. Raxel, nasa barko ka pa ba? Hello! Ay, Kevin Adamas. Si Kevin pala. Ay, nandito na. Nakalista na si Kevin eh. June pa ko uli. Wow! Baka basin magkadungan, tadudong. Busing, magkadungan. Unsa naman na. Basin magkadungan ta, Raxel. Kay, ang mag-uli ko, akong plano, April, May, June, July, August. Naraan na. Barko pa, agoy, barko. Laag mo ta mo diri Africa. Mozambique ba, ing na, laag mo Maputo. Basin na aday mo ikarga padulong diri. Para tagain ninyo baguong, dagan man mo baguong mga siman. Nahatagan gani kog mga baguong katong taga Bukidnon pod nga napadpad sila dinhi. Hatagan binigyan nila ako ng ng baguong 2 garapa, malalaki ganun. Bagoong ni inano ko budget ko kasi walang bagoong dito, walang Filipino store. Eh yung bagoong na binigay nila, China mi karon host, ay China la may corona diyan. Oy may huwag kayong bumaba, oy Raxel, maraming corona diyan. Raxel, dumikit na ako sa iyo, sir, sabi ni Joel Pacadar. Ayun Raxel, oy, dinikitan ka na daw ni Kuya Joel. Magbayad ka, bantay ka. Raxel, unahan po kita. Welcome, sabi ni Janet Vlogs. Ayun. Noted Vic Jo, sabi ni Lynn Benitez. Unahan niyo na lang yan, sir. Raxel, raise back na lang, host. Si host. Naduling-duling na si Vic, oh. Na ano na kasi yan ni Lynn. Napagod na yan si Vic kay Lynn.
Okay, sabi niya, Raxel, risbak ka na lang, sabi niya. Sabi ni Vic Jo. Bisaya po na si Vic, Raxel. Naalang na siya sa UK. Tutyal man na, tutyal. Tutyal yan si Vic, nasa UK. Charot. May harang na si Raxel, oo, may harang na yan. Musikero din pala to, oo, nag-gitar-gitar. Gitar-gitar na siya doon. Bisaya, maguna, taga Bukidnon po na siya. O Davao. Davao pero, originally from Kibawi, Bukidnon. Oh, ayan, magkasundo kayo niyan. Magkasanabot mong duha kay musikero mong duha. Ha, apo ni Queen Elizabeth. Uy, nakakita na ka ni Queen Elizabeth, Vic. Dugay-dugay naman dyan ka na sa UK. Nakita na kayo ni Lula Elizabeth. Charot. ni Kuya Mike, ano ba sino ba yan? Sino ba yung apo niya, asawa ni ni Kate? Si Richard. Richard ba yun? Ay, kasi yung isa wala na eh. Dinala na ng asawa niya. Raxel, dami mo harang natapos ko na rin. Sabi ni Janet Vlogs. Ay, nako. Ayun, Raxel, oy, harang daw. Ano ka ba? Nagtahimik ka dyan, Raxel. Yap, kita ko, pero nilabay ra. 93 years old, drive pag kutsi mo ba? Wow! Alang kay grabe po kayo ng mga vitamins ginainom nila, uy. Grabe yung mga vitamins nila yan, Vic. 93 years old, drive pag kutsi. Wow! Yap, ni Baba nas Uncle Charles. Ha? Kay Raxel, pakulab daw, naapa ba ka diha, Dudong? Naapa ba daw ka diha? Vic Ju, challenging all the, anong WPA players mo, panoorin ko pa ulit yung sa London mo. Yung London Bridge is falling down. Yung London Bridge is falling down. Ayun, GGBS, hola amiga, hola. Hola, tudo bem? Hola, GGBS, shout out. Talakan, hindi tayo maano nito. GGVS! Hola daw, uy! Uy, amigas, amigos! Well, i-shout out natin si JGV. Kumusta? Kumusta? Loading! Loading! Filipino. Kumusta? He's from Brazil. Yeah, you will understand. Okay. Vic Juke, Raxel Dancer. Paki-visit na lang din ang original composition namin. Okay. Ayan na yung ni Vic Jo, at least nag-share si San. Estubem, ebose. What I must... Eu também está bem. Eu também estou bem. Eu também estou bem. Hola, GGVS, Walastik. Hola. Vic Ju, di ka pa ba pagod? Vic Ju, di ka ba? Matagal kasi yan nagmuni-muni, Janet, kaya marami ang energy niyan, full energy. Joel, Celine Vinity, sila andyan yan sila. Pinuntahan ka na si Walastik. Si Walastik, muni din yan. Kaya mag-share, magpalitan kayo ng mga harang para kumita kayong dalawa din. Linvinities, liit nun. Linvinities, liit nun. Anong maliit? Si Banana?
Janet Vlogs, tapusin ko lang to. LS ni host. Kawawa si Vic. Na-extend ako, Vic, ng 3 minutes kasi pumasok si G. GGVS está entendiendo bem o nosso idioma português. The hell? Minha marido explicar. Raxel okidoki. He said, está entendiendo bem o nosso idioma português. Yes, he's saying that he's understanding well the Portuguese that you Okay. Muito bom. Vocês entendem bom o nossos português? Parabéns. Yay! Thank you. Não muito, pouco. GGVS, hola, GGVS, Viczo, Janet Vlogs. Hola, Janet, tudo bem? Minha querida. Kumusta ka daw, my love? Kumusta ka daw, my love? Sabi niya, Janet. GGVS, I am at your house. Wala, English to English. GGVS, how to say in Portuguese, Dada? What? Na sua. Eu está na sua casa. Viczo, des, né? Said. Say. Say. Yeah. This. Yeah. Dish. Vicjo dish. Days. Hola, Janet, tudo bem, minha querida? Kumusta ka daw, my love? GGVS, Vicjo. How to say? Vicjo, visitar vos en casa. Como vea GGVS, agoy naman din ipang laban ni Janet, ipahirapan pa ako, hindi lang ilong ang nagdugo sa akin, pati na puwet. Vicjo, GGVS, nos vemos en mi casa. Ayun na, lalabas nila yung mga tinagawaan. Pinahirapan niyo pa ako, mga kagwangan niyo. Ayan, Kevin Adamas Vlogs. Kivon, Janet. Kivon. Brazil, na Spanish. Espanyol. Ayun, esto aquí no trabajo. Ay, nagtatrabaho pa pala siya. Babalikan niya kayo. GGVS, nos vemos. Vic Jo, nos vemos. GGVS, minha noite eu vou fazer uma live. Uma live tá bom. What he say? Says I'm gonna make live. Huh? Says you're gonna make live. He gonna make? Live. He gonna make live? Minha noite eu vou fazer uma live, tá bom? Says this night I'm gonna do live. Agora! Natawa yung asawa ko sa akin. Iba-iba kasi, iba ang sa Portuguese talaga, iba din ang sa dito. Dito at saka sa Portugal mag-usap, Portuguese sila pero hindi sila nagkaintindihan. GGVS, hola! Kevin Adamas Vlogs. Mag-live daw siya ngayon. Now follow bem Portuguese. Hindi daw siya Kevin, tudo bem, querido? Kumusta ka daw? Okay ba daw kayo dyan lahat? Kevin? Okay yan, malaki ang bigay nito. Kevin! Gamitin mo yung tinaguan mo dyan. Nakapagsalita si Janet at si Vic. Wala ka dyan. Kevin! Fala. You know what fala in Philippines? It's the one you get the sand and you the thing. Pala. Despacito. What is Despacito, Dada?
Despacito is the music. Yes, I'm doing good. Yes daw. Hola, amiga. Amiga ka dyan. Amigo, magod na. GGVS. Oo. I'm still here. Lalaki yan. Lalaki yan siya. Mga yabag, mga tahan mo. Maaman, may tinaguan pala kayong mga unggoy kayo. Despacito. Nag-question mark ga. Si Kevin. Despacito? Buses Ibem Alegre. Soy muito bom. I'm very energetic. Happy. Yeah, we are very happy because I don't know how to say this one in Portuguese. People here is all alegria tambe. Tudo Pisuaki. Tudo pessoas tem muito alegria. Ay, katawa diya, Vic. Suntukon ko ang utin ni Kumuton ko na. Tu muito feliz? Tudo pessoa tá muito feliz. Feliz. Feliz na tayo. Ay, Ginoo Kevin. Tabang mga langit. Mga yabag ay. Feliz Navidad. Feliz. Tino dia. GGB is also doing like that, the emoji. Kagwang. Ito talaga si Kevin kasi. JGVS. Eso mismo feliz. Eso mismo feliz. Okay. Yeah, that's good. Boom, boom, boom. Boom. Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Tarat, Ay, GGVS. Disculpa. How to say, we are making jokes, because Tapizer fiadas. Piadas. GGVS, disculpa, Tapizer piadas. Hindi na nakipagsalita si Vic Joe. Tinype na lang niya yung pangalan. GGVS, obrigado. Obrigado daw. GGVS, obrigado. May tutor si Ho. yung asawa ko, Kevin ba, nandito kasi siya, tatanong ko. Hindi kasi yan nagtuturo sa akin. Matagal na ako dito, magpipitong taon na ako dito. Hindi pa rin ako masyadong makaano. Naintindihan ko, pero hindi ako mapagsalita. Kunti lang yung nasasabi ko kasi naintindihan ko kasi medyo magkalapit sa Espanyol. Spanish naman, di ba, mga Bisaya? Sabi ng asawa ko, magagawa na siya ng everyday live tutorial, 1 hour free lesson tutorial. Voterki descansar, poquininho agora. Okay, no problem. No tem problema. Okay, despacito. Buang-buang ginis Kevin, no? Peace! Peace daw, peace. Okay. Magpapahinga daw siya muna kasi pagod daw siya. Mga yabag. Itong mga to talaga,
Ang sarap pag pipisilin yung mga itlog nyo. Ayan, peace daw, sabi ni Kevin. Muchas gracias na lang ha. Espanyol muna tayo ha. Oo nga sis, di ba? Yung salita, nang nagpunta ako dito kasi kami direct hire kami. Hindi kami dumaan sa POAA. Walang pidus-pidus kami nung pumunta kami dito. Tapos, wala talaga, zero talaga. Tapos mga tao dito, mga lokal, mahirap silang mag-English, nahirapan silang mag-English ang mga ang mga itim. Nung nagpunta kami dito, nga talaga, hindi kami magkaintindihan. Yung amo ko naman, yung mga anak niya, nakakapagsalita ng Ingles. Pero yung amo kong babae, hindi. Kaya ang ginawa niya, mura lang siya ng mura. Nagmumura na lang siya palagi. Muchas gracias, amigo. A partir de meia-noite, eu vou fazer uma live, tá bom? Bye. It's gonna make live when it's nighttime there. How to say, what time? Que hora? A que horas? A que horas? Salve, salve Brazil. Paktay kita diya. Paktay kita diya. Nahihirapan na nga ako sa Bisaya, Espanyol pa. Yan kasi. What is salve? Salve, save. Ha? Save. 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 Save Brazil. Salve Brazil. Okay, Kevin. Que hora live? GGVS. Aqui agora, oras. Aqui agora o no. 21 horas. Ha? 21 horas. 21 horas. 20. Pwede bang Tagalog at English na lang? Hindi yan marunong. Ano ka ba? Sis, talaga kailangan na mag-aral ka ng lingwahe nila. Parang Japan din, kailangan mo na mag-aral ng Nihongo bago mag-apply. Oo nga, kaya kami kasi hindi kami dumaan direct kasi ako sis, direct hire ako, nag-apply ako sa computer lang yung mga hiring doon. Nakita ko lang, nag-i-scroll lang ako. Nakita ko yung dito madalian. Pero ang in-applyan ko Hong Kong at saka dito. Ito kasi libre lahat talaga, wala kaming nagastos maski piso. So, pagdating pala namin dito, presidente pala yung namin, kausap namin, ka-chat-chat namin, ang sekretary pala ng presidente. Kasi yung amo namin, ka-party list ng presidente dito, malaking tao. Ang nag-organize pala sa amin, yung taga-palasyo. Kaya yun pala. Kaya pala libre kaming lahat, nagtaka kami. Kaya dire-diretso din kami kasi wala kaming gagastuhin. Wala talaga. Pagdating pa namin dito, ang sabi, kakalta sa sahod namin. Gusto namin bayaran agad-agad kasi gusto namin matapos. Ayaw naman nilang, ang gusto na, ikaltas nila sa amin, $10 lang per month. Di, ang dami. Tapos binibigyan pa kami ng allowance. Mas malaki pa yung allowance namin kaysa sa kaltas. Kaya hindi kami nahirapan talaga sa gastos papunta dito. Kaya hindi na kami nagpidus-pidus. Nag-apply kami ng attorney doon sa DOJ para siya ang mag-process ng dokumento namin. Binayaran din nila dito. Binayaran din nila yung lawyer namin doon. Kaya naging legal din kami. Kahit di kami nagpidos, nag-legal kami. Kasi dumaan kami lahat sa mga proseso. Nagkuha kami ng POA, ng OAC, lahat. Nag-apply kami ng PhilHealth, lahat yun. Kaya hindi kami nakapagpidos kasi diretso-diretso kami. Madalian. Ni-request nila yun talaga. Brazil agora 16 ora. 4. It's 4 o'clock. Bye! Kevin, Adamas Vlog. Sige, sabi ni Janet Vlogs. Vic Jo, saan ka na? Sabi ni Janet. Wala na, naminghoy na si Vic Jo. Wala na, naubusan na yung energy.
Ha? They're 5 hours behind us. Night there is early morning here. Yeah, because when they reach 9 o'clock, 3 and 2 o'clock morning, I cannot attend the they reach 12 live o'clock stream. midnight, I'm waking up already. Halaga, grabe siya. Bakit? Vic Judan, sabi ni Raxel. Kaloka ba? Mag-end ka na, sisi ko. Mamaya na lang kasi patulog na kami. Raxel Dan po sa LC mo. Salamat. Anong LC? Sis, at Lynn Vinitis yung lakas. Sinimsip mo ka mo. Ala, nandyan pa si Lino. Vic Jo, love you. Oh, love you na naman. Sige ka. Pangalawa na yan. Pangatlo yan. Duklo na yan. Papaluin na yan si Vic ng palu-palo. Palu-palo. Ala, oy, alam nyo ba, magpo 4 hours na ako. Ano na lang, ilan na lang, 42, ala na lang. Ano na lang siya, 11 minutes. Ay, hindi. 16 minutes, no? Ano ba yan? To make a 4 hours. Janet, dinilit na naman ni Sislin. Takot talaga si Sislin. Natawa ako kay Sislin. I love you. Tapos i-delete niya. Janet Vlog, sisi ko. Naka-save watch ka na sa akin. Ayun, Janet Vlog. Ayun, Vic Jo, Ilocano kamit. Gayam, taga Kano ka, ngay, idyay, ayan tayo, ayun ako, hindi ko na, yan na talaga ang yan na talaga, magka-blood clot na talaga ako yan. Magka-blood clot. Di na yun, nosebleed, blood clot na talaga. Bawal ba yung sisi ko? Hindi naman bawal. Hindi yun bawal yun kay Vic. Kay Vic yun bawal, hindi kay Whitey. Huwag ka na matulog. Sayo dito eh. Saya dito eh. Diyos ko, delete ko na lang, mapapalo ba? Hindi napapalo yun. Si Vic ang mapapalo dahil doon. Hello, asawa. Sorry, asawa ha. Badlungan mo na si Vic, God. Hello, asawa. Huwag mong paluin si Vic. Paluin mo lang ng tabo. At Janet Vlogs, Ilocana kamit, Gayam. Piste, love you ulit, Vic. Sabi ni Janet ba? Piste, love you ulit, Vic. Papaluin mo talaga yan si Lynn Vinity, salamat sis. Nakatapos po ako ng isang content po, sabi ni Janet. Ay, nakatapos pala siya ng isang content. Lynn Vinitis, asa na yung bibingka mo? Bibingka mo, wala, naghanap si Kevin. Natirhan niyo ba si Kevin ng bibingka? Baka inubos na ni Vic. Inubos na ni Vic, Kevin? Vic Jo. When, Manong? When? Anong when? Uy, maraming Ilocano dito, pero papangit na ugali ng mga Ilocano dito, uy. Ngahilabtunon. Pahiram ng asawa mo, Mrs. ni Vic Jo. Uy, Mrs. ni Vic Jo daw. Sis, hiramin daw ni Sis Lynn yung asawa mo. Babalatan daw niya yan ng buhay. Pagbalik, nakarap na ng lumpia wrapper yan. Kanina po hinihintay bibingka. Kanina po hinihintay bibingka mo eh. Ala ka. Kanina po ibig sabihin yun, host. Oo, when. Kasi yung mga Ilocana dito, when. Ganun sila. Oo pala yun. Sabi ko, saan? Sabi ko, ano ibig sabihin ng when? Saan? Kevin, don't worry. Nakasave watch ka na sa akin sa Kit Talents mo. Kit.
Si Kevin. Hoy, si Slin. At saka maganda siya si Slin. Fairness. Nakaano si Joe. Hoy, 12 minutes na lang, 12. Yan na talaga, final na yan, 12. Nanood ako kanina ng magpakailanman ba? Magpakailanman. Nanood ako noon. Yung story ng ng Pilipina na binitay sa China. Nanood ako, hindi ko nga natapos kasi yung anak ko, kinuha yung telepono ko. Dapat charge your phone. Because my phone need charge. Change. Then Vinitis, thank you. Sabi ni Kevin Adama, salamat daw. Tinirhan ka pa pala, Kevin. May natira pa pala. Wala man kasing maigsing video, haba kaya ng mga video mo, Kevin. Uy, Kevin, magawa ka ng maliit na video, yung 3 minutes lang. Wag mo namang ibaba ng 3 minutes. 3 minutes lang, ganun na. Pataas, ganun na lang. Kaya gusto kong panoorin at tapusin bago mag-comment. Oo, mas maganda yun. Nakakatulong ka, Sis Lynn. Host, half Ilocana, half Ifugao po from Nueva Vizcaya. Okay. Hala, uy, sana balang araw makagala ako ng ng Baguio. Gusto kong puntahan pag makauwi ko Baguio. Boracay. Syempre, makasabay tayo. Boracay, Palawan. Yun. Kasi nakapunta na ako ng Cebu at saka Bohol. Iligan. Makita mo yan sa subscription mo yan, Kevin. Makikita mo daw, Kevin, sa subscription mo. Bigyan din kita ng baluktot kung saging. Kaluoy, baluktot. Rough road yung pinuntahan mo no last time. Lin, bigyan ka ng baluktot. Ayan nila ng baluktot. Gusto niya yung diretso na matigas. Yung kay Kuya Joel naman iba yung sa kanya. Ano yun? Mudamot? Ano yun? Mugarot? Ano yun? Ano yung kay Kuya Joel? First time ko yung kay Kuya Joel. Sali mo sa Siargao, host? Oo nga, Siargao. Oo, Siargao. Oo nga pala, Siargao. Pwede pa na, lang yun, road trip lang yun eh. Lang yun, sasakyan lang yun sa amin. Galing Bukidnon, pwede na yun. Tips para sa mga gustong mabalikan agad ng mga naisdaan nyo. Gawa kayo ng maigsing video clip. Kahit 1 minuto lang, pwede na yun. Pasok na yun kay Lulo. Sabi ni Linfinities. Char. Host, collab tayo. Tas pag nagkaroon ako ng travel and tours, may pa-promo package ako. Sige nga, Sis Janet. Wag i-scam sis ha. Alam mo sis, alam niyo dito dito, may problema yung isang Pilipino ngayon dito kasi hindi naman siya scammer, mabait naman siya na tao noon. Pero nagamit lang kasi niya yung mga pera ng mga Pilipino na nag-booking sa kanya ng mga travels, na mga ganun. Alam niyo ba, umabot ng ilang milyon yung niya. Ngayon, nagkakagulo sila dito mga Pilipino. Buti ako, taong bahay lang talaga ako at hindi ako nakikihalubilo sa mga Pilipino kasi nga, ang papangit mo ugali. Nagamit lang talaga niya na emergency ba. Kaya tinawag nila siyang scammer. Kaya ang laki kasi ng pera na wala. Pero gusto ko yan, travel and tours, at least magkaroon ng promo package, di maka-travel kami ng asawa ko. Dada na. Pwede paste link dito, host? Oo naman, pwede. Ilapag mo dyan lahat. Salamat, Kevin, sabi ni Lynn.
Opo, sis, legit po yan kasi kuha mi ng business permit, sis. Oo, sige, sis, sige. Kasi uwi na ako, at least, ano na ako doon, sis, mag-for good na ako, sis. Magbukas lang ako ng maliit na restaurant ba, yung hotpot lang. Kasi madali lang yun, di na ako magluluto, i-serve ko lang yung mga hilaw na mga ano. Ayan o, si Vic Jo, anuhan niya yan si Vic Jo, ha? I-send mo nga din sa sa Vic Jo, ay hindi, sa ano pala yan. Siargao yan. I-send mo nga din sa ko, sa FB ko, Vic Jo. Hazel Lanutan. 'Di ba magkano tayo doon sa FB? Para makita ko nga yung mga ng Siargao. Salamat din po, Siargao yan. Oo, Siargao. 6 minutes na lang, guys. 6. Oo, puntahan ko din yung Siargao. Dalhin ko to si husband. Sa Siargao, dalhin ko siya sa ay sis Janet, magawa ka ng yung ikutin ang mga tourist spot sa Pilipinas. Kahit siyam lang na o 10 lang na tourist spot, okay na yun. Salamat din po, Siargao yan. Salamat din po, sabi ni Kevin Adamas Vlog. Ayan. Sis, friend request niyo ako sa FB account ko, host. Ano FB account mo, sisi? Kayo, pag mag-i-LS kayo, isend nyo sa grupo nyo or isend nyo sa mga FB namin kasi ako isi-share ko yan sa FB ko. Isi-share ko yung mga LS ninyo. Sis, friend request niyo ako sa FB. Bala ko nga punta Boracay pag-uwi ko, sis. Siya nakapunta ako, hindi pa. 4 minutes, 4. Janet Tinoso, ay, asan ba yun? Janet Tinoso. Alindayo. Alindayo. Taasa, oy! Ang haba, sis! Baguio. Ayun, inano lahat ni Vic yung sa Baguio. Una na ako mag-out B. Oo, sige, sis Lynn. Tapos na ako. 4 minutes na. 3 na lang. Hazel, ayos mo na ako sa kusina ko nang makamukbang na kami ng chili cabbage. Imumukbang niya talaga yun. Sige, mukbang mo na yun. Oo, sis. Gagawa po ako ng travel package ko yan, sis, through Philippines. Sis, ha, yung affordable, sis. Salamat sa guys. Sia, sis Linfinity, salamat sa banana na kaluka yung banana mo, oy. Kaluka yung banana mo. 3 minutes na lang. Ay, si Vic Jo, 1 oras. Watch hour yung sa kanya, eh. Si Annalyn Galapin, banana, Kevin. Si Kevin, banana ang gusto niya. Si Kevin muna ang puntahan ko. When he came down the dog lane, he was pacing back and forwards. He refused to actually stand in a line. He didn't want the dog to actually sniff his body. Quick search of the man's bag has revealed what Woody had reacted to. What the dog was found? Yung mga ninja ko ang pag nagko-comment Kevin Adamas Vlog. Pwede na kayo.
Salamat, Walastik, ha. Ako nang bala, ah. Kevin Dizon Adamas. Ako po host. Peace out, sabi ni Kevin. Ingat po palagi ang lahat. Janet Vlogs done, sabi ni Roxel. God bless to us, sabi ni Kevin. Have fun chatting with you guys, sabi ni Vic Jo. Salamat, Vic, sa mga palukaluko na mga chat. Salamat sa guys, siya, sabi ni Benetis. Add me on Facebook, loading house. Oo nga, loading. Labas na kayo, labas na. Mag-out na ako. Labas na. Salamat! May